folding area. Ay, naku, game na pala. Okay. Bago Ayun. Okay. S.H.A.B.U. Salamat, Jesus. At Biyernes uli! Uy, baka naman pwede tonight, dahil lilipat na tayo, baka pwede naman tayong kumain paminsan-minsan. Oo, galing Cebu. It's our send-off. Masarap yan. Pasalubong ni... Pasalubong ni Tito Galing Manny, sa ano eh. galing Cebu. Sa Press Freedom Week ng Pero Cebu. frozen pa yung lechon eh. Frozen, no? Oo. Ito ang chicharon, Cebu. Pwede. Cebu, Cebu rin, no? Yung clover chips, 7-Eleven. Lokal. Oo nga, no? 7-Eleven yun. Anyway, mga kapatid, alas 7 na naman po ng gabi. Actually, it's 9:02, ano? At alam nyo pa, ibig sabihin yan, silang kayo dahil at least sa limang gabi in a week ay nakakasama nyo kami, no? So, silang kayo, sagot namin ng kwentuhan dahil walang bawal pag-usapan sa masarap na kwentuhan. Ito ang programang Wag Po! programa mula sa mga tito para sa tito at syempre para po sa lahat. So, isa-isahin ko na mga kasama ko tonight, ano? Wala pa rin po si Lord kasi meron siyang kailangan gawin tonight. Host ng event. Dut-Dutan. Dut-Dutan. Yung tato. Okay. So, malamang Isa ng mga tattoo artists and tattoo enthusiasts. tattoo Okay. summit. Yun. Okay? So, unahin ko na yung nandun sa bandang dulo. Kasama natin kagabi. Kasama ulit natin ngayon si Paliwanag mo Paul natin. Padua. Okay. Okay. Paliwanag din natin si Bok Ed naman, honeymoon. Honeymoon. After nung second marriage. Oo. Kasi, sinare niya na sa Facebook Facebook. niya Ganda ng video, yung video, Yung mga time-lapse pang nalalaman si Bok sa Kaya lang, ulap. yung sa kasal mismo, With sa Rolpe. renewal, si Bok hindi man lang ipinokus kay Esther. Nasa point of view ng lalaki. Pwede na siya magkaroon ng bagong karir. Pwede. Kasal, binyag, binyag. patay. Patay. KBP. KBL. KBL. Oo, lamay. Lamay muna. So wala po si Sir Ed at wala rin po si Tito Lord, ano? I'm sure Panginoon. maghahanap na naman. Andito na, may kausap lang. Ay, okay. Andito na siya. So yung mga naghahanap kay Panginoon, hindi kayo mali-disappoint. Nandito sa tonight. So again, Paul Padua. Good evening po. Si Okay? Little Rocky. Para magkamag-anak kami ni Tito Manny. Yun. Talaga ba? Si Bigote. Oo, di ba? Direct. Si Little Rafi, ang kilabot ng parking lot. Easy. Little Rafi na mas mataas kaysa kay sino yun? Si Odette. Odette. Ikaw, protektahan mo naman si Odette paminsan-minsan. Oo, kaibigan natin yan si Odette. Alam mo naman, mahal na mahal ko yan si Odette. Sige. Si kilabot. Okay. O, ihanda na ang tugtugan dahil nasa tabi naman ni Paul Padua. Walang iba kundi si Manny Mogato. Yun. Yan, no? Diba? Lapit na. Lapit na. Okay, doon tayo sa Evening. sa kanan ko, mga kaibigan. Si Moe po, kasama natin yan hanggang sa paglipat natin, So, nandiyan siya ngayon. Pero yung katabi niya, Kumuhi ka. Blind kiss. pinapainit lang niya yung yung upuan. Pangkit niya upuan. Pinapainit. Kasi upo dyan si Tito Melvin maya-maya. Katabi niya, si Anthony Di Vinagracia, or also known as Tonying. Okay. Ang kilabot mo ng UST. Maraming kinalabutan sa akin doon. Paano mo introduce si Tony? Ang isa sa Umayos ka. Ayusin mo. may kakontemporaryo ko. Siya. Yan. At Ayos yan. At isa sa mga Huwag mo nang dramahan. malalim Ano ang naman? karanasan pagdating sa Sa kalokohan. Anong karanasan? Kalokohan. Anong karanasan? kalokohan. Sa kalokohan. Si Tony nga pala ang isa sa ating mga senior producers. Actually, executive producers. Marami natin palabas dito sa TV5. At unit head po siya sa amin, sa One News. Nasa One News din siya. Lumalagari din siya sa mga programa pang sports. Lahat na lang. From politics to sports. Totoo, alam mo, binabasa ko yan si Tonying kapag ka-sports. Pag UAAP I follow Hindi ako all of gumagawa his masyado nun articles. Kilala niya po ang Nasa mga dapat ABS kong pa ako, makilala. ginagawa ko yun. Yan. Pero talagang ang niya ni Tonying, alam niya ang history. Suma yan sa history sa Summa UST. cum laude ng political science. Tony. History. History History. sa UST. Okay.
So, go-uste pala. Ghost eh. Okay. Kaya lang yung ano. May pupuntahan ka dun. Oo, meron. Inaayos na niya. Meron kaming gustong gawing story sa loob ng UST. Soon. Okay. At syempre, katabi ko po ang ating taga-pirma. Yan. Tama yan. Malapit na eh. This week Oo. na. Alam mo, Oo. Next week. tatampo na ako. Next week, Ngayon, next ang week. gaganda ng mga titulo nyo. Ako, taga-pirma lang ng cheque. Maraming iba. Kundi si, Patrick Paes. Okay. Ayan. Yan. Ayos na. Sige. Ayan. Oh, Ayan na, dumating na si Panginoon. Okay. Oo nga. Baba na. Dit. Hindi, upo na kayo. Diretso Diretso na. Ano? Kuha tayo ng upuan. Isa pang silya. Yes. Yan. Sige, pasok lang. Yan. Yan. Rick, basta. Hello. Halika dito, Mel. Tito Mel. Kumukuha lang ha. So, Pakilala mo. Jovi, pakilala mo yung sige, ha? panauhin natin. Gusto ko katabi niyo Panauhin, mamaya si pantangan. Pantangan, ano? Panauhin mataba. Ayan na. Makukumpleto na tayo, no? Mga kapatid, dahil meron kaming special guest ngayong gabi na ito na... Melvin. Yes, ito Melvin. Wala, para balanse tayo, no? Yan. Oo. Yan. Dito ka na. No? Rick. Rick, dito ka na. Yan. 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 Okay. So, ayan, inaayos lang po namin dahil ito ay isang magiging masayang gabi Ano ng lang tayo? kwentuhan. Siksikan lang tayo ngayon. Yes. Okay. So, before ako magsimula, introduce yung ating special guest. Introduce ko na muna siyempre si Panginoon dahil hinahanap na siya ng mga viewers kanina pa kung Lumabas nasaan na. daw. Oo. Tsaka, hindi na mga hihirit mo kagabi. Oo. Delikado. Di ba mga bulagan? Hindi, hinahanap ka kasi akala absent ka. Sabi ko, hindi, nandiyan dyan, may kausap lang. Si Asik nandito. Oo. DOTR kagabi. Oo. Parang Yes. Napainom. napainom ng beer doon sa tanong mo eh. Napainom ng beer to. Painom. Okay. Yan po ay walang iba kundi si Panginoon. Yan. Okay. Ito Melvin. Magandang gabi po. Yan, okay. So, diretso natin para kasama rin si Sir Rick sa ating usapan ng mga Oo. kung ano-ano ha. Isama na natin siya sa kwentuhan. Sama natin. Oo. Okay. So, ang guest po namin ngayon ay walang iba kundi mas kilala po siya ng mga katabi ko ngayon. Pero kilala din po namin siya siyempre. Walang iba kundi si Ginoong Rick Rocamora. Welcome to the show, sir. Melvin, pakilala mo si Rick. Documentary photographer. Si Rick nakilala ko nung unang dumating sa Pilipinas. Ang kaibigan talaga niya si Pat. Pero ang kanyang ang pakay dito ay author siya ng maraming libro. Pero bukod sa maraming libro na yun, siya nakadiscover. Ewan ko kung kilala natin lahat siguro. Kay S.H.A.B.U. Tama ba? S.H.A.B.U. Si S.H.A.B.U. at saka siya, hindi magkakilala. In fact, nung nagpunta si S.H.A.B.U. rito, may isang exhibit, akala ko magkakilala na sila. Nung tinanong ko siya kung magkakilala sila ni S.H.A.B.U., hindi pa raw sila nakikita. Ganun ba? Hindi pa sila nakikita. After more than a year. Pero sumikat na si S.H.A.B.U. na-feature na siya sa New York Times, nagdo-documenta siya. May pagkaganon siya eh. Ang pagkatao niya, si Totoy, ang kilala namin siya sa pangalang Totoy. Kasi, Hindi totoy ba to ha? hindi Totoy ba to? Oh, yan. Rick Rocamora siya, pero tawagin namin Totoy. Nung araw kasi, dalawang pangalan ko eh. Pag tinawag kong Rick, it's my corporate life. Pag Totoy, aktivista. Yun ang dalawang buhay ko kasi nung araw eh. So, nung I quit corporate work, nag-collapse na yung dalawa. So, isa na lang personal. Usually, Totoy, di ba? Yun yung mga pangalan ng bata. So, Yung that- dinala mo na hanggang pag banda Oh, mo. yeah. Totoy kasi maliit daw ako, mataba eh. So, hanggang ngayon, Totoy. Hindi, ang alam ko, Rick eh. Yeah. Meron ko yung halo-halo na. So, gano'n. Okay. Okay. Ano ang documentary ko? Photography. Documentary photography is basically a way of making pictures. Ang principal goal is hindi lang, spot news is one picture by itself. That you capture a moment that's related to a news. Documentary is a set of different pictures. It can be a short essay for part of a news item or a long-term project that, like some of my projects, last for 6 years. The Veterans Project was 18 years of work.
18 years. 18 years. And these are veterans who moved to the States. to the World War States. II veterans. Filipino World War II veterans. So I finished the book, but when I was doing it, it took so many years because I was waiting for the passage of the equity bill. And when I was in Montreal on vacation in 2007, I said, I don't think it's gonna happen. So I learned how to use InDesign, design the book, and get it published. I have the funding for the book, in the bank for more than 10 years. Not touching it because I would really like to have the book published at the time when somebody in the White House signs the equity bill, recognizing the contribution of Filipino World War II veterans as equal to any other veterans who fought side by side with the U.S. during the Second World War. And it finally passed. Nope. The final verdict was in 2009, 2008. It was inserted in the bill, comprehensive bill by Obama, after the collapse of the economy. It was inserted there that every Filipino who fought in the Second World War, those living in the States gets 15,000 one-time lump sum, and those living in the Philippines is $9,000, with a stipulation that they can no longer make further claims to anything of their services during the Second World War. So that ends the whole issue. But the law, the Rescission Act of 1946 still exists, still part of the books of the laws of the United States. So equity has never been granted. So for a Filipino who fought in the Second World War, receive a Purple Heart, lost his arm or leg, an American receives $1,000, for example, a Filipino gets 500. So our lives and limbs is equivalent to 50 cents to $1. Yeah. You've published this book. Originally, I went to New York with a whole layout of the book and everything. And Simon & Schuster was interested, another publisher was interested. But I was really vehement and said, you gotta change the title. Because the original title, I said, America's Second-Class Veterans. And I will not, give away the title because it's very strong statement. Oh, tama. Oh. So then I also found out that how publishing houses make money out of photographers. And so I figured out the best way for me is to raise the money myself. I went to foundations and some friends, and I had the money when I got published. And I went to a tour, traveling all over the U.S., promoting the book. Part of the issue with publishing, especially photo books, is the issue of the veterans is related to my work. So every time I speak about the issue, it generates interest to the book. But if I'm only getting so much percentage of royalty, the publisher is the one benefiting from all of this. So I decided the way to do publishing books is to find a way to self-finance it, and you're still not making a lot of money, but at least you have total control on the marketing of the book. Okay. I'm just curious, did the publishers have any other title in mind? They were telling me something that, they admitted it's a very strong title. And I don't like at the last minute when everything is agreed upon, said, can we change the title? And I will not surrender that right. So I decided, and also I found out how much money they're making out of anybody. And since I understand the marketing part of it, I said, no, I'll raise the money. I'm just curious, did they find the title Second Class Veterans too strong or too offensive? I don't know. What was the consideration? Both. Because America will never accept that they discriminated on people. So even you classify our Filipinos as second-class veterans, it's a strong statement that you've discriminated us. We fought side by side with you during the war. We lost lives like anyone else, and yet Filipinos were singled out during that war that never got the full benefits. There were other nations who fought side by side with the U.S., but the Filipinos is the only one singled out. Oh, but they
rewarded Marcos with so many medals. Yeah, but unfortunately, 27 medals yan. Dami, di ba? 27. 27 medals. Who's the former congressman who passed away? Who God. Moni Giliego. Body Gallego discovered that it was all fake. Majority of them were Fake. really fake. Fake, yeah. Majority. Majority. But some are really genuine. So Yung iba ba, Gawa-gawa lang nila ni Mighty Mouse yan. Oo. Si Mighty Mouse, si Speaker Perez. At saka tatay ni Mike Yabo. Hindi, pinag-uusapan nila eh. Mag-uusapan nila sa National Press Club. Si Marcos pala, nandun sa gano'n. Tira pass. Nakipagbakbakan pala doon. Bigyan natin ng medalya, parang Oo, gano'n. magkukwentuhan sila. No? Si tatay ni Mike Yabo, nung buhay pa, si tatay ni G.P. Perez, yung nag-compose ng Mabuhay, Mabuhay na Mabuhay, yung kantang Mabuhay. Yun, tatay niya yun. Tapos si Mighty Mouse, yung ganun magsalita, di ba? Parang si Amy, kinakagat ang ipin. Kung magsalita. Anyway, pag-uusapan nila sa National Press Club yan. Tapos, kinabukasan, amyendahan na sa Kongreso yan, sa Senado. Kasi speaker nga si Mighty Mouse eh. Oo. Na dating, ano din. Congressman yun. Okay. Speaker. Marcos Bo yun eh. Oh, okay. Oh, He was not a former newsman. National Press Club, hindi. Nandun lang siya. Ang dating press people doon ay si Doroy Valencia. Doon siya. Tapos tambayan nila yun. Yung panahon na ang Plus Club, meron pang prestige. May prestige. Oo. Hindi pa bahay ng mga house yaw. Oo, tsaka. Mga nakachaleko na. Ayan. Kinukulimbat yung painting ni Botong Francisco. Botong Francisco doon sa ano. Oo. Botong Francisco. Nawala yun. Manansala. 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 Oo. May kumulimbat nun, pare. Wala na eh. Wala na. Oo. Nabenta ata, di ba? Naibenta, oo. Naibenta. Hindi ko alam paano natanggal dun eh. These are veterans in the U.S. who went to the U.S. Your documentary. well, since there was an Immigration Act of 1990 during George W. Bush. So after the passage of that Immigration Act, the Filipino veterans went to the U.S. with the promise that they will get citizenship and benefits equal to the Americans. Yeah. So You're talking about old veterans by then. 60s, 70s, and 80s. I remember. So they will arrive in San Francisco in the morning of their oath taking the following day. So these guys are all sleepy, and there were also corruption and fraud during the arrival of these veterans. Since they found out that the veterans are being admitted to the U.S., there were travel agencies here who offered plane tickets to them and telling them, when you arrive in the States, what you have to do is tell them you're a veterans, they give you housing, everything. So people arrive with $50 in their pocket. So some of them end up in homeless shelter. Their first night in the U.S. is in a homeless shelter. There's also a group of Filipino who passed away already, went here and recruited veterans to his fold, promising that he will work on getting the benefits. He asked them to sign power of attorneys to represent them to any other future claims. So of course there are fees. There were veterans who were charged thousands of dollars, and the only service that was provided was to look for a name of a relative through the phone book, and that's like 415-555-1212, and that's it. So they were being scammed. They were being conned. Definitely. There's a scam. In fact, I was involved in an investigative story for the San Francisco Examiner when we found out that this guy, Catalino Daso, was bringing veterans from the Philippines, bringing them to the States to file claim. And one of them is Catalino Dueñas, who was responsible for helping Americans who escaped in the Palawan Penal Colony. And they were the ones who notified MacArthur in Australia what's happening in Cabanatuan. So
these veterans were brought to Richmond, and I found out that they're being abused. Their money are being taken. They're being fed with excess food from the school district. So I pretended that I'm helping them. So I penetrated the whole complex. So I asked somebody to monitor when they were escaping from. I followed the whole truck where it was brought to Los Angeles, and I had to testify in court. And so they were found, the guy was found guilty, and this guy traveled to Washington D.C. and did the same thing in Las Vegas. So the guy hates me. Rick, the maltreatment of these Filipino war veterans were done by fellow Filipinos. Oh yeah. That's the sad part, right? That's the sad part. And majority of them, I saw some pictures that came out. Your photographs. That they were standbys in America. They were sleeping on Park benches. park benches, No, whole, and they were selling things in the morning. yeah, when Filipino veterans arrive at the airport, some of them will be invited. Some of them will be invited to. I don't have a place to sleep. One guy was offered a space underneath a barbershop chair for $80 a month. Barbershop chair? Yeah. So a small barbershop with 3 chairs. So in the evening it's empty there. That's where they sleep. And in the morning you have to get up. So people end up in homeless shelters, and eventually some of them end up staying in the studio. 6 or 7 of them. Some people are sleeping in the closet or on top of boxes, taking turns. Were some of them eventually deported or sent back to the Philippines? Or No, some no, of no. them? Some of them volunteered to go back because they realized that what was promised was not there. But many people stayed because a lot of their relatives were lying, hoping that they'll be petitioned to be American immigrants. These are stories of senior citizen or aging Filipino veterans who went to the States, endured the hardship of life, the change of culture, change of environment, the cold weather and all of that, because they also wanted to secure their citizenship so that they can claim their families waiting here in the That's right. Philippines. But they're, So but good. they're not young. I remember those pictures of yours. Yeah, so I had to testify in some congressional hearings. In fact, my work is part of the congressional record. I had to work exhibited also in Congress. Yes. Baka pwede natin makita yung mga Ilan sa mga kuha. hearing ko kamor. Natatanda ko itong story ito, Rick, eh. I think 90s, ano? 90s ba to? It came out Rick? in I- Sunday Choir. Oo. Yeah, Was this kasi I talked sometime to- in the 1990s? I talked to, what's her name? Letty Magsan. Letty, and Letty's father is a veteran. Your father is a veteran also, isn't it? And then I decided that to stop the misinformation and what's happening here is I have to get it published here. I had an exhibit during the 50th anniversary of MacArthur Landing at Mega Mall, and I saw a young girl crying, looking at the picture because Her father? Or... she thought her grandfather is doing very good in the States, and she was never told that their condition is like that. Oh, that's the Angara book. Libro ni Angara to. Yeah. No. Ito naman yung ginawa niyang libro tungkol sa... Isa-isayin natin. Pwede ba natin isa-isayin? Yeah. Yes, yes. Yeah. Oo, para Yeah, isa-isayin lang natin para makwento ni Rick yung kung anong kwento ng mga letratong yon. Okay. Yan, anong litrato yan? Ayan. Sherman Mao. Yan, okay. This is Hindi veteran to, dito to. in the Children Behind Bars. Oh. When was this This is taken? S.H.A.B.U. 1990s. 90s. Ah, Yeah. All. pwede ka pa pala Mayor. Anong makalimutan. kaso ng bata, Rick? Hindi naglagay. This is 3 o'clock in the morning. Bagansya. Bagaan siya. Hindi naglagay sa police kinulong. Oh. Mayor pa si Lino. Pero Bata usually, Yeah. bagansya to. Saka di pa punong-puno. Yung kulungan. Oo, Ngayon, maluwag pa. Oo, ngayon Maluwag pa. punong-puno na eh. Wala nang kulungan sa Plaza Miranda ngayon eh. Plaza Miranda to. Tsaka wala na kulungan Police ganyang station. kaluwag. Yeah, wala Ngayon. na. Di Wala ba? na, oo. Ano? Next. 400% overcrowded Oh, eh. It's part of the dark memories of torture, incarceration, and death under Marcos. Si Ka Satur Ocampo. Sa Yeah. Tuloy. Ex-detainee
At saka miyembro ng Makabayan Black. Oh, dating reporter. Dating business journalist. Atin business tumakas sa journalist. National Press Club. Yan. Oh. Pre-martial law, journalist siya. Business Prima journalist. Newspaperman. Oh, sa ano ata? Manila Times. Manila Oh. Times yan. Yes. Business reporter, tama siya. No? Nung dineklara ang martial law, saka sila Tumakas. nag-underground. Oo. Ni Sumel, dalawa. Ni Sumel, presidente ng National Press Club. Oo. Pero nahuli, tapos kinulong. Grabe, Nakalaya tumakas to. ulit. Tumakas sa Press Club. sa Oo. Press Club. Tony Nieva ang presidente. Ayun. Kasabot Tumulong. kaya si Tony? Nawala, patay na si Patay Tony. na, Kaya pwede na natin sabihin, ano? Oo. Ano kaya, kasabot kaya siya? Aba Yun ang kwento, tumulong eh. Tinulungan, oo. di ba? Tinulungan para makatakas. Yun yung mga panahon na ang National Press Club, talagang ano, no? May prestige pa. Genuine. Oo. Genuine. This is Ano? one of the veterans. Okay. Ito yung mga Usually, you don't see Americans walking around with medals on their chests. But Filipino veterans somehow are so proud of what their contribution during the war. So they walk around with medals. Pero sa Europe, ganyan eh. Sa North Korea, ganyan din. Mahilig sila sa medalya. Ang dami. Napupunit na ngayon kanilang Amerikana. Kakasasabit ng mga medalya nila. Si FBR pa, nakikita mo ngayon. Yung sombrero. Sombrero niya. Tsaka lagi naka-special forces. Ganun ba? Oo, na t-shirt. Oo. Tapos pero nakapajama. Ay, hindi. Nakalimutan. Oh, this is part of the human wrong. Yung kulungan. Okay. Hindi ba may libro ka yan? Yeah. This is where? In Philippines, Nabotas. Nabotas. About City Jail. 2,300% Bushot ano tayo, Joby, overcapacity. no? Ang nakikita nyo po ay retrato sa na black and Ayan, white. human wrong. Ayan yung libro Yeah. niya. It's from that book, ano, Human Wrongs by Rick Yun Ross. wrong. So, Next picture. Ay pa rin. This is part of the book on Quiapo. Kasi ano to? Si Jose Mosenga. No. Di ba? That's not Rodolfo Mosenga. Okay. Nagsisiksikan sila sa isang maliit, ilang tao? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. 5 tao, mga bata, apat sa kanila mga bata, nagsisiksikan sa isang folding bed. Sa bangketa ng Quiapo. Yan po, sa mga nakikinig sa radyo, ang pinapakita natin black and white photo ni Rick Racamora, isang documentary photographer. talagang mahilig ka sa black and white, ano? Well, kasi yung black and white, it always drives you to the emotion of the picture. The color, the Distracting. red, the yellow, our eyes is directed to that all the time. So most of my work is black and white. There are only occasions when, like Typhoon Haiyan, it's all in color. Tsaka Rick, ano to, no? Ito yung mga panahong film pa to, pelikula These to. are all films. This is in Oo. Cuba. Oo. That's So, in Cuba. so yung mga black and white pictures po nito, dati, pelikula, film, developed in Dark room. dark room. Oh. Hindi ito kamukha ngayon na Digital na. Digital. isang click lang ko, pwede nyo gawin black and white, colored, or halo-halo. O sepia, pwede nga. Naalala ko, kailangan mo ng enlarger dyan, kailangan mo ng developing tank. By the way, Kinakapa-kapa mo yung pelikula, in the yung dark room. kumpletong set code, ang delivery boy nun, si Sal Panelo eh. Kabahay namin siya nag-deliver. Nagtataka nga ako, sabi ko si Sal Panelo yung yun ah. enlarger mo, yung Enlarger, dark developing room. tank, pati chemical. Bakit siya? Nagtataka nga ako, sabi ko baka si Sal Panelo yun ah. Ano pa siya nun? Big time na ngayon. Spokesman eh. Estudyante siguro siya nun. Hindi, pag pinagdududahan kasi nagtayo ng organisasyon ng tawag Samahang Radikal. Kaya pinagdududahan ang ahente yun eh. Actually, si Sal Panelo, biktima nung Diliman Commune. Commune. Oh, Paano naging biktima? Tinamaan siya ng palo dito. So sabi ng mga brad, sabi niya, si Sal Panelo, 3 araw na, nakabandana pa rin. Kaya, siguro, So may background si Sal Panelo, si Secretary Sal ng pagiging aktivista dati. oh yeah, before he martial was law. very much involved during the student days. Sa bagay, Panginoon, who wasn't? I mean, if you were the best and brightest of a generation were part of the movement, di ba? Ika nga. Ang sabi lang ni tinuro daw niya lahat
Kaya maganda maging guest natin yan eh. Nagtuturo yun eh, si Sal. Okay lang magturo ka. Pero kung isa, dalawa, tatlo, okay lang. Tinuro daw lahat eh. Talaga? Oo. Si Baka ayaw mo torture. hindi naman anong panahon yun. Ako kung na-torture siya. Pero maganda magkwento niya si Bibet Ortesa. Okay. Roll tayo. May wala bang picture? Pictures. Yan. Ito. Ito. Sa Cuba, this is in Cuba. Okay. I spent 5 Okay. Letrato sa Cuba ng mga Cubano na parang masasaya sila at nagyayakap-yakapan. Rick, explain this picture. What makes it so... There was a group of Cubans who live in Miami visiting Cuba for the first time after so many years of exile. It's a reunion. So it's a reunion. From the bus, they meet their family or relatives, and that's the I picture. mean, I think in this picture, kuha mo yung emosyon ng mga tao. Yung saya nila na matagal na sila nakikita. Kita-kita It's sila. the placement of the hands, Okay. the whole thing. Meron pa? This is Cuba also. During the time of special period, they're relying on walang gasolina from the Soviet Union. So many are repairing their bicycles as a means of transportation. So they use the bicycle to carry get around. everything, beds, laundry, and even big arms during parades. Meron pa? Marami akong binigay, hindi ko alam kung ano. Cuba. It's also in Cuba. This is Pilipinas na to. No. May bandera ng Pilipinas, hindi. February 26 in San America to. Francisco, when Marcos left the country. So we were celebrating at the Union Square. A lot of Filipinos showed up, and this lady showed up crying with the Filipino flag. Were they crying because Marcos left? Or... No, it's well, part of it is Were they Marcos left, sad? Because but it's more of like crying for being happy. Yeah, that Marcos left the country. tears of joy. Tears of joy. Yan. So, and of course, Marcos and Imelda portrait. What happened in San Francisco during the time, February 26, which is 25 there, Saan? Sa consulate? sa Philippine Consulate. So what happened, the Filipino activists penetrated the consulate, took over the consulate, and some people smashed this Parang portrait. dito rin. Yeah. Parang dito. Yeah. So when I went there the following day, I was looking for this portrait because I know it was smashed. And somebody from the consulate said, no, nasa garahe na. So I made sure I went to the garage and photographed this. I wish I could have taken it with me. Yes. Oh, sana. Ano yan? Collector's item. na. May isang picture sa Malacanang inahampas, di ba? Sa Malacanang yun. Malacanang. This is in Nicaragua. Oh. Nicaragua. Retrato ng tatlong babae na May naglalagay makeups? ng makeup. What's the context of this, sir? Yung... There's a group of, during the early years of the Sandinista government, they were promoting culture. So I was part of a group of delegation from the U.S. So they're about to perform for us. So they're preparing for the performance. I was arrested in Nicaragua though. What? Ah, really? During the time of the Sandinista. Sandinistas. Yes, because they don't know who I was. So I walk around. I told the group, so just tell the driver, anybody, I'm just gonna walk around. So I took a picture of the monument honoring workers, and so the police said they're very respectful. Said you're not supposed to take pictures. So can you sit down and wait and show the credentials and everything? So they just made phone calls, and after that they apologized. But they did not confiscate your No. your things. They tried to do that when I was arrested in Cuba. Oh. I was also arrested in Cuba. This is El Salvador during the height Contra. of the repression in the street. That's in Hong Kong. Mga Filipinos carrying balikbayan. Balikbayan boxers. Ganun ba yan? DHL pa, no? These are all films. Wala akong digital. X, meron pa? This is in South Africa. I went to South Africa when in 1990
1990. Ano itong story nito? Just after Mandela was released. So, the background is the township. And because there's no clean drinking water, they have to fetch water from They have to walk great very far. distances. But yeah. the contrast is that South Africa infrastructure is like first world. And yet the blacks are living in townships without any clean or source of drinking water. So when I saw this, I asked the driver to stop and I have to photograph. Yung township, yung sa black. Yeah. So may ano pa to, may discrimination pa. No, Oh, yeah, yeah. Hutus and Tutsis. Yeah. This was still during the time of Apartheid. apartheid. Apartheid, yeah. Pero, Hutus and Tutsis. No, that's in Rwanda. Sorry. Hindi naman dyan Na-mix ko lang, ginagawa na-mix yung ko. Na-mix ko necklacing lang, sorry. Sa city. No. Yung necklacing is Sa city. Apartheid. Okay. Yung nilalagyan ka ng gulong, tapos may gasolina yung gulong, sisilaban. Kaya mamamatay ka ng dahan-dahan eh. Tsaka na lang sa kalaw. Ginagawa sa South Africa dati. Ginagawa dati yun, necklacing. Hindi ko nga inabutan yun eh. these are my iPhone pictures in San Francisco. I think 2013. Ang ganda nitong picture. I was Bakit Panginoon? Tignan mo yun, kasi May movement. may movement, tapos nakaganon yung tao eh. Nakaabang. yung painting looks like grabbing a person. Grab, Oo. yeah. Tapos nag-spin yung tao doon. No? Ah, Tao eh. okay. Tao yan. Okay, pakidescribe para sa ating mga nakikinig sa Radyo. radyo. Oh. Kaya may describe. Melvin. Paano ba isang painting na may babaeng Tiyempo. Nagdumaan sa nakahawak siya gano'n. Tapos, parang nakaganon, no? Tapos may nagdaan, nakuha na niya, o inabangan niya, Blurred. may motion eh. Yung Slow this is an shutter yan, iPhone. My mahirap first yan. iPhone this is iPhone 4. May nagregalo sa akin ng iPhone. So, I was in San Francisco for a long period of time, about 4 months. And that was the 40th anniversary of my arrival. When I arrived, punta ako photographer. Wala akong camera. So I spent that 4 months going around San Francisco using an iPhone. And to capture mga candies, you timing kasi. Yeah. You just punch the camera. So I have a whole series of Akala ko photographer ka na nung kinuha mo. Matagal ko na nakita sa ito eh. no, this 2013. 2013. After 40 years of living. Alam mo in San itong iPhone, kinumisyon ng Magnum at saka iba pang photographers eventually mag-shoot using an iPhone. Yes. Nung araw tinatawanan yan eh. Parang, bakit ka mag-shoot ng iPhone? Hindi professional ang dating mo. Until someone was commissioned to do, in fact si Rick ay na-commission din. No. Hindi ka ba na-commission? No. Na mag-shoot ng iPhone? Somebody won a Pulitzer Prize or a World Press photo using an iPhone, the Damon Winter in Afghanistan. So that was the first time. Tito Rick, is there a difference in telling a story using an iPhone and a professional camera? Pagdating sa documentary. No, the camera is a second. It's not It's the a major medium. part. It's the person who sees the picture, makes the picture, that tells the story. Kasi Although- yung camera itself is secondary. You can use a point and shoot and be a good documentary photographer. There are people using iPhone. Oh. So I spent some time in Quiapo at one time just using iPhone. And, Buti hindi na-snatch. that's Wala pa si Jerwin nun eh. There's a classic story about walking in Quiapo that I was criticized and people here said, "Oh, how can you do that? They will snatch your iPhone." But I was telling them na naglalakad ako sa Quiapo with a Leica. Wala akong gumagalaw o hindi ako nakakaroon ng problema. Never had a problem walking around with my Hindi camera. nila kilala like eh. Hindi, maraming like ka iPhone doon. kilala nila. Maraming like ka doon. Tito May isang Rick. may isang kaibigan niya ano pangalan, si naging Pulitzer awardee? Kim Cummings. Si Kim Cummings. Ang description sa kanya, yung malaking lalaki, parang laruan yung mga camera niya eh. Hindi niya alam, Leica lang ang gamit nun. Tapos ang plus nun, minsan walang plus na may matino daw yun eh. Kasi ginagamit yung kamay. Ang laki ng kamay niya eh. Ginagawa yung parang pang-bounce ang kamay niya eh. Pero very effective yun. Kasi kailangan mong maging natural ang subject mo. Kamay lang ha.
Kamay. Pero andong flash. Parang ka flash bulb eh. Hindi. Sila Mike Yabut ang gumagawa. Saka si Bobby Coloma. Kinukunan yung tao. Most of my photographs, I've never used flash. I don't use a flash. Ganun lang. Okay. Our next Okay. photo. We'll have more pictures actually, no, mga tito, and also sa mga viewers natin. So, pero we need to take a break. Ano, konting sandali lang yan. Tapos, balikan natin ang ilan pa sa mga interesting photos from our special guest, Mr. Rick Rocamora. Magbabalik po ang Wag Po. Teka pa, may dala si Manny mo gatong lechon. Oh. Ang suggestion ko, kasi frozen eh. Kabisado niya ang lunas, sabihin lang ang nararamdaman dahil ang kanyang panggagamot, naturopathic ang para. May problema ka ba sa pera? O sa love life? Bad trip ka ba sa trabaho? O sa iyong amo? May hinahanap ka bang kaalaman? Worry mga mommies dahil dito kami, Inais to the rescue! Isang kutsarang sarap, isang kutsarang kaalaman. Baka po hindi ordinaryong pananakit, baka yung liver. O baka namang meron kang ipinaglalaban? Sugan ninyo ang aming prioridad. Ano man ang hamon ng buhay, Budget tayo! walang suliraning mababaw Yung paghain ba ng impeachment complaint, yan ba ay krimen? o mabigat. Having a second family outside of marriage is in itself corruption. Para sa hari ng public service Mamakinig ka muna! At yung video ay nahagip na lang itong si Emily habang naliligo. at mga alagad ng karunungan, katarungan, karapatan at kaalaman. 1PH. Kami ang boses ng pinakakaisang Pilipinas. Huhubog sa kasaysayan bukas. Balita alas 5 sa Radyo 5. Balita alas 5 sa Radyo 5. Earthquake resistance checklist. Tuwing Sabado at tuwing Linggo. Alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Sa Radyo 5, 92.3 News FM. Balita alas 5 sa Radyo 5. Balita alas 5 sa Radyo 5. Oras na para makibalita. Hard to travel right after martial law. Okay, nagbabalik po yung programang Wag Po sa Friday night. Pero syempre, tuloy-tuloy po ang kwentuhan dito sa ating programa. Again, kasama natin si Paul Padua, Manny Mogato, Tito Patrick Paes, Panginoon, nandito po, at si Toning, kasama po natin. At syempre, ang ating special guest. Sino Share. ba? Nakalimutan mag-share eh. Oo nga pala. No? First of all, punta kayo doon sa ating social media live stream, YouTube, or doon sa ating Facebook page. Doon sa chat doon or sa pag-post ng comment doon, merong share button. I-share nyo lang. Ngayon na, si Tito Manny, o kanina pa nag-share. Ikaw, Paul, nag-share ka na ba? Ito na. Okay. Share nyo po para marami makapanood. Dahil interesting po yung topic namin ngayon. Kasi it's not really just about yung pagkuha ng litrato. It's about kung paano document yung history. No? Okay, so ang ating pong guest ngayong gabi ay before that, sorry, kailangan ko nang sabihin na kung meron kayong katanungan ngayong gabi ay wala kayong ibang gagawin kundi tawagan kami sa mga numerong ito. Can we flash the numbers? Ayan na. Nga. Malapit na. Ito. Yeah. Wala pa. Ito. Okay. 633. Sino to?
0072. Iyon. Kabisado na ni Tito Manny yan, ano. At kung meron man kayo, kung gusto nyo kaming i-email para kami tatawag sa inyo, ilalabas din po na aming staff dyan maya-maya. Wag po 1ph@gmail.com. And again, the number is 633-0072. Magtanong kayo, baka meron kayong gustong matutunan ngayong gabi regarding this very interesting profession. O si Jerome Piad, nagpapabate. Yung kasama natin dyan sa baba. Anong sabi niya? Batiin lang daw siya. Batiin daw siya. Okay. Jerome. Batiin lang siya? Hindi namin babatiin si Jerome. Wala kami pakialam kay Jerome. Okay, dahil mas Jerome, importante Hindi ka namin babatiin. na malaman po ng mga tao. Oy, pati yung mga Grab driver na nakikinig sa atin ngayong gabi, no? Batiin natin si Mr. Jovet Aberin. Yan. Listener siya ng Wag Po. Grab driver. Okay, kasi nasa biyahe yata ang mga yan ngayon. Yan, At mukhang in demand sila, it's a Friday night. Yes, oo. Okay. Ano yan? Price surge yan. Masaya sila pag price surge. Okay. Tumataas ang kita nila. Price surge. Sa first part po nating kwentuhan na ipakilala na po namin ang aming guest si Mr. Rick Rocamora, no? Isa pong documentary photographer. Pero dapat po masabi namin kung bakit po para sa amin ay espesyal siya. Ano po. Dahil siya po ay nagkamit ng parangal mula sa iba't ibang grupo tulad ng Asian American Journalists Association at yung San Francisco Bay Area Press Photographers Association. Yun lang naman, no? Tapos, siya po ay nagkaroon po ng exhibition po sa kanyang mga obra or kanyang mga kuha sa Smithsonian Museum, Center for Photographic Arts sa US. Smithsonian, siguro sa DC naman to, no? Yeah. Okay, sa DC. At 18 years po siya nagtrabaho sa pharmaceutical industry sales and management sa US bago nag full-time sa photography. Yun nga yung tatanungin ko. You have a day job, no? But you pursued something na talagang passion. No? What nangyari sa akin is that I was really don't have any formal training in photography. So when during Marcos time, I was an activist in the US. I was in jail. I was put in jail for several hours for storming the Philippine consulate. I was beaten up by the San Francisco tax squad. So during that same period, Marcos deported Ed Gerlach, who was a Mariner priest working in Tondo, to the U.S. So he stayed with us for several months. We went to Hong Kong on a speaking tour, and he said, "Rick, would you like me to buy you a camera? I'm going to Hong Kong, it's cheaper there." So sure. So I had my first camera because of someone bought it from Hong Kong. From Hong Kong, Okay. and also because Marcos deported Ed Gerlach. So that was the start of my photography career. So I've been shooting, and every time I'm doing corporate meetings, I'll be attending meetings in Florida, everywhere, and I'll show pictures. I never tell them that the pictures I was making are from El Salvador, Nicaragua, but these are all in Mexico. They look the same. But they didn't know that I was spending time with the Sandinistas. Okay. So, martial law na. Actually, martial anniversary tomorrow. So, ayun pala. Kata mo may direct effect sa kay Mr. Rick. I owe my photography to martial law. The declaration. Declaration of martial law. So, kahapon nasa Senado ako, may hearing. Hindi ako makapigil. Martial law na bukas. Marcos was chairing the committee. Parang na-interview si Senator Amy, sinasabi niya parang Okay dekada na yon. Dead man na lang. Okay lang daw yung turo sa UP, pero dapat marling side nila. Yung side din nila kasama. Kung paano sila magbulaan. Yun yung kailangan dinig nila. Okay. So anyway, We'll be showing pictures na nakuha po ni Mr. Rick ng mga veterans po doon sa US, yung kanyang coverage doon. During the break, I was asking him nga kasi parang there was a time na nag-cover din ako ng paglalobby ng mga vets natin doon sa Washington DC. And sabi ko, naalala niyo kasi ako po, hindi ko na maalala yung mga names kaya tinatanong ko sa kanya. America talaga yung coverage ang kumukuha. So, yun po. Pero hindi ko lang matanda kung nakasabi ko si Mr. Rick doon. Pero anyway, you covered it extensively. Yung lobby nila. I was based in San Francisco, so a lot of them landed there. That's on occasion I'll go to Washington D.C. Just to specifically for an event like the lobbying.
Pero nung dineclare yung Marcelo, nasa US na kayo. Andito na ako. Andito pa ako. Andito pa? Yeah. He left after. I left the declaration. December of 72. It's a good thing you were able to leave. Paano nangyari yun? Kasi With the travel ban? yung ex-wife ko is an American citizen. She was teaching at the international school. Filipino siya, born here, but they traveled to Vietnam on a U.S. passport. So they decided after martial law, September 72, to go to the States. So I was able to get my immigrant visa in 3 weeks. Kasi estudyante niya is sa international school is the daughter of a vice consul. So I arrived in the States in December of 72. I was working as a pharmaceutical rep here during that time and traveling. Okay. Tito Rick, a question from our producer, from our staff. Tito Rick, what would you say is your most striking memory of martial law? I remember the night when Malacanang was raided by the activists, burning. Battle of Mendiola. That was no, not that's not even. Battle of Mendiola. That's after, right? Before it started at the Batasan, which was the Congress. National Museum Museum. ngayon. now. National Yeah, Museum so Was that we when went they there threw and a coffin at Marcos, I think, when he I came to forgot speak already, for but, the State of the Nation I address? went there. Right? And also, my wife, Mora, at that time, was an activist. So we're staying in an apartment in Krame, near Krame. When martial law was declared, I was in Marinduque. Oh. Because I was working as a sales rep. So Saturday morning, flight was canceled. And they said, flight is canceled. So we went to the pier, hired a pump boat with a small outrigger, small engine, 2 of us, sales rep from Philippine Match, with no life vests, 5 hours. And I don't know how to swim. So when we arrived in Lucena, there's no transportation. So we went to the hotel and there was a van. So we stayed at the back of the van all the way towards Manila. Tito Rick, kanina ko pa na tinitignan tong book ninyo na I'm just curious kung paano niyo yung process ninyo on how you capture yung certain moments kasi one of the difficult job as a photographer is to capture moments, di ba? It's sort of a how do you know that that's my frame? Yun na yun. Kasi what happens, especially this picture, you're waiting, you're observing, and you wait until such time that something happened. And in this particular one, the father was trying to kiss the boy, and the boy was trying to avoid. So I was there. So you usually anticipate Hihintay siya. Anticipate. You think of something is gonna happen. So you just wait. This is in the Philippines. No, this is in Cebu. In Cebu. Okay. Kulungan. Yeah. Kasi you have things to consider pa. Framing mo, yung... Usually, I use a wide-angle lens, so it's easier to crop. Yeah, it's this close, and sometimes you don't even have to focus. Bihira yung mga ganyang photographer na naghihintay ng mangyayari. Na-anticipate kung ano mangyayari. May isang kaibigan ako na photographer din. Kilala mo siguro yun, si Jim Naktoy. Nasa Peshawar kami. Ito sa pinuntahan nyo, Patrick. Kami, hindi kami makatagal doon kasi 30 minutes, matagal na sa amin yun, 1 hour. Sa kanya, 5 hours siya nandun. Talaga? Inihintay niya mamatay. Yung isang Muslim. Malakit na yan. Ito, tingnan natin itong picture na to. Yan. Pasum lang direct, no? May makikita tayong interesting na baka pwede natin pakwento kay Tito Rick kung ano yung nasa picture na. Actually, this is Kubol sa Manila City Jail. Kubol. So the Kubol are being rented. The Kubol are being rented to inmates who have money for conjugal visits or whatever. So there's a picture of Marian Rivera. Marian. Yung sa kwan. Sama sa bayad yun, pare. Malagkit na yun. Malagkit na. I'm sure. Life size to, no? Yeah. Poster to. Ito yung mga pangtandwa yata na mga picture ni... May ganyan din tayo. Nasaan yun? Nasaan yun? Nasa baba din. Oo, nasa Kubol din no? Galing, Mabalik ako sa usapan na yun, no? 5 oras hinihintay ni Jim,
Yung pala, bakit hinihintay ng ganun katagal? Hinihintay niya mamatay. Kasi iiyak automatic yan eh. Hindi mo naman pwedeng umiyak ka nga dyan. Sa kanya hinihintay niya yung moment na umiyak. Sa kanya kinuha ng pictures. Kami hindi namin kayang hintay yung 5 hours. Medyo mahirap yan sa isang lugar. Lalo na sa Espesyal, no? Nakakainip doon, tsaka mahal ang bayad ng car rental eh. Hindi kakayanin. Ibang disiplina ng photographer sa videographer. Video was not something that attracted you. I did some work, but basically the difference is in video, it's a continuous motion. Video. So kailangan tuloy-tuloy. And ang critical part is the B-roll or yung voice. Kasi you know how to, when you're asking a question, the answer should always be a long statement. And you know where to cut it, yung clip, kasi hindi pwedeng putol eh. It's a whole sentence parate. So the hardest part in video work is the audio part. How to match the visual plus the audio. And to cut it at the right time, yung tamang clip. Kasi pag yung clip is putol, hindi full sentence. Bitin. So that's why every time Awkward, you're doing video work, you ask the person to start. Pag tinanong mo, anong pangalan mo, ang sagot ang pangalan ko po ay... So that's a whole. So you have a reference to the question. And in video work, you when you do my hands like this, where will it go? You have to follow. Kung saan napunta yung kamay. So yung pagbukas ng pinto, kukunan mo yung pagsarado. So merong continuous, although nakat, may semblance na continuous yung motion. It's difficult. Part of it is because it really requires seconds lang. Equipment na tama. Especially the audio. That requires more equipment than photography. Oh yeah. I most of this work is one lens, one body. All the time, akala ko mas mahirap ang photography sa video. Well, kasi yung video work is, there are more stuff to consider. Video work lang iniisip ko. Pero the lighting, yung positioning, yung audio, what kind of microphones are you using, what kind of light is available. Pagkatapos yung motion, usually kailangan naka-tripod ka eh. Kasi pag nakita mo yung video, kumakalog na doon. Kasi mandatory sa video work is using a tripod. Ang alam ko lang, Panginoon, basta, ito sigurado to, mas malaki ang bayad ng photographer sa cameraman. Nagbagong mundo. Nung araw, yes. Pero nagbago eh. Yung pa rin ata. Ang malakas lang kumita na cameraman is yung sa kasal binyag ata. Yung kamukha ni yung wedding videographer na sikat, si Jason Magbanwa. Si everybody knows his name. Yun lang, but that's few and far between. Di ba? Otherwise, photographer talaga. Talaga? Mas Kasi nung nakita ko meron tayo ng parang isang pasero yung camera niya eh. Mabayad siya ng kahit siya magbiyahe. Yung camera niya, isang upuan yung binabayaran, 2 upuan. Si Ron Dean ng ABC News. Noong time na yun, kumakayang bayad siya kaysa sa amin. Mas mataas. Of course, gera, mataas ang bayad sa'yo. Pero siyempre, tumataas din sila. Pag nasa gera, may combat fee na tawag. Combat fee ng cameraman, tataas din, magiging doble din. Tito Rick, etong yung human wrongs, isang jail lang itong I traveled all over the Philippines. Kasi the first time na I got involved with this, Justice Roberto Abad was looking for a photographer to document yung overcrowding sa jail system. And their purpose is to change the rules of court to accelerate hearings. And sabi nung kaibigan ko, gusto mo, wala ka lang bayad. Sabi ko, sure. Kasi I know I'll get the access. So walang bayad. I did it the first time. Yung pangalawa, mahirap makapasok ulit. It took me 6 years. So, every chance merong panahon na pwede makapasok. But right from the beginning, ang commitment ko is to travel all over the country. Kasi mahirap i-explain yung sa isang lugar lang, Manila lang, Metro, what happened in Mindanao, in Visayas and Luzon. So,
this is a compilation of pictures. 6 years of work out of, and I only use 58 pictures. Ang gusto ko nga malaman ngayon, Tito Rick, yung tungkol sa mga news ngayon, kung nakikita mo ba yun doon sa mga kulungan ngayon, yung katulad ng Actually, mga I was doing nakatagong this mga... before the news. I was doing this before the news. Kaya nga lang, the way I work, pag hindi pa hinog yung kwan, limited yung kwan, I don't publish it. And the reason why yung overcrowding exceeded mga, on the average now is 2,700% overcapacity, is because of the anti-drug. So yung iba, they were lucky, hindi sila napatay, but they end up in prison na pwede rin sila mamatay. There are cases in Quezon City which I really investigated the documents. On the average at one time, 6 or 8 prisoners are dying every month out of simple ulcers, asthma. But they have to bring them to the hospital. Ano yung pinaka-crowded na napuntahan ninyo among the jails? I think Nabotas, 2,300%. Nabotas. Pero hindi pa yung pinaka is Binyan. Lang binlog mo. 2,700%. 2,700%. Overcapacity. Grabe. Ngayon, pinaka-crowded sa Buanga. Talaga? Oo. Bakit po? Punong-puno yung Celta, pang 100 tao lang para. Ang dami, no? Dami nila. Yeah. Sa Quezon City and Puro piksa yan. they're taking turns. Ayun Meron kuha dito, puro pigsa. Yeah. Pinakita natin kanina. Presinto 9. Kasi Sa Harrison automatic Street. magkakaroon ka ng piksa dahil kasi Dikit-dikit kayo tabi-tabi kayo. ay, pawis mo. Dumi, yung piksa ba yan? Ayan, grabe Hindi, oh. Parang bulutong. Meron tayo niyan kanina. Kahit malayo pa, oh. Parang bulutong Yeah. Niroll natin kanina yan So, Karoon sa kanya TV. Hawa-hawa na, no? Ayan, mukhang TV to. this guy was dying. Yung larawan na pinapakita ngayon, yung mga preso na yung isang prisoner maraming piksa sa braso. Sa braso. Mahirap silipin ng bote yan, pare. Maraming bote kailangan mo dyan. Yeah. Para makaputok mo yan. Ito, may kinalaman sa Soji. Siguro, hindi ko Oh, sigurado. yeah. No, ayan. That's in Cebu. Can we switch? Ito, direct, oh. No, medyo masakit sa mata yun. Ito, medyo, may kinalaman sa Soji. Zoomin natin. Direct. Yan. Ayan. Yeah, in Ganda Cebu. ng picture parang tableau talaga. City Jail. Maraming nakakulong na yung Ganda ng pagkakaupo ng isa, no? Yeah. So if you look at yung painting ni Jesus Christ and yung nakahiga, pareho sila ng kuan. Ng City jail to, Tito, hindi Sa yung Cebu. hindi yung provincial jail Iba nila. yung provincial jail. Okay. City Jail. Ito sa Bismasayaw. Provincial Yung jail, no? Provincial jail. Oy, Masayaw. Okay. So Rick, tuloy mo yung kwento mo dito sa picture na ito. Yung nasa background, isang painting sa pader ni Jesus, tapos And then yung sa yung foreground, dalawang Dalawang bakla, yung isa nakahilata sa Ganda ng kama, pagkakaupo yung isa, ano kwento nito, Rick? Well, in sa Cebu City Jail, almost 70% ng detainees sila are bakla. Talaga? Yeah, because yung drug problem. Yeah. Ganda yun, ano? There are also cases yung ibang kulungan, they are allowing yung family visit on Sundays. O yung mga bakla rin na bumabisita. Hindi naman lahat. So ito, conjugal visit niya isa. Hindi. They're both Para silang inmates. preso. I photograph people said, he's mine. Pinagagawan. So actually in this jail, natulog pa ako dyan sa infirmary nila. Para kasi marinig ko yung kung nangyayari sa gabi. Iisi ako madaling araw, alas 4, para kumuha ko litrato mga natutulog lahat. How long ago was this thing? I think this was 2015. Okay. Not too long ago. Too long. I published the book in 2018. How this book of yours, is this lumabas ba sa Amerika to? No, it was published here. Okay. Actually, the funding, the book was funded by the Integrated Bar of the Philippines. Okay. It's a Because justice. right from the beginning, I would like to influence
the lawyers who are sending these people to prison. And most of the time, these lawyers, I think only UP College of Law are sending their students to visit prisons. The rest, they don't even know The situations, the conditions in prisons. Rick, di ba may libro ka din ginawa tungkol kay Mosenda? That's Quiapo. Quiapo. Wala dito, no? Wala akong dala. Yung Quiapo book, one of the subject is Rodalie S. Mosende, Quezon City Jail. who's a homeless child since birth sa Paterno Street. Because of my work, somebody offered her a college scholarship for 4 years. So she graduated Lyceum in April of 2016. She's now working for a major company. And she's now married with a child and living in a condo in San Juan. Wala na sa kalsada. This is part of the Quiapo project. Quiapo, ito naman yung documentary mo on Quiapo. Quiapo. Okay, let's start with that. Well, okay, yan, maganda yan. Pinakita natin kanina. Ito, sino to? Sino yung chicks na yan? Dali lang. Please to, ah. Yun yung gano'n, nag-aaral. That's Rodalie S. Mosende. So the picture says, if you look at her, you'll never expect her to be living in the street. Na-air natin yan. And then, actually, 2016. after her graduation from Lyceum, she went back to the street to natulog. But the picture is very significant because I just realized it after making the picture. The guy on the bicycle says, palad, right? And then you could see the image of the two women moving forward. Rodalie is so, proud Happy. of herself, Yeah. happy and, with confidence. She's smiling. Yeah, but the other lady was always walking with her head bowed. So, yeah, maganda. Palad pa. I mean, those are serendipitous Yung babae na, details, nung no? nakagraduate yan, ang dami nag-offer dyan. Anong pangalan, may-ari ng Shangri-La? Anong tinapos niya? Anong tinapos niya? HR. Yung pinagtaka namin kasi gusto namin dito magtrabaho, no? Nagpipilit siyang gusto magtrabaho sa barko. HR. Oo. HRM. Yung naisip ni Totoy, kaya barko. Kasi may sarili ng tulugan, may bahay na siya. Kasi sa kali nga natutulog yan eh. Reliable sila. Pagdating ng umaga, fold niya yung kanyang folding bed, doon din siya naliligo, doon siya nagbibihis. Lately ko lang nalaman that yung bata siya, nanlilimos siya sa Carriedo. In fact, I was doing a video about her when she started telling me that story. Akong umiiyak while doing the interview. Miski sumulat sa'yo, umiyak sa taxi siya eh. One Christmas, binigyan niya ako ng regalo. Merong gel writing there, next short letter. So, pag sakay ko sa taxi, binabasa ko, and I started crying. Kasi it's very emotional yung letter niya. Asan ngayon si, Mosende? Oh. As working sa Quezon City, may anak na, I have to go to, nung kinasal siya sa Albay, sa Daraga, sabi niya, pwede ka bang umuwi? Kasi ako nag-call sa kanya sa altar. Nagatid sa altar sa kanya. So, para ko talagang anak. Para ko na siyang anak na ako. So, I still communicate with her. Hindi na nga lang ako kumukuha ng litrato. Personal pictures na lang ng pamilya na, when we have dinner, bisita ako sa bahay. Pero sinama ko siya sa Angara book. Partly because Angara is the author of yung pre-high school. Dito. So, because of pre-high school, Rodalie could have not taken advantage of the scholarship being offered kundi siya nakatapos ng high school. Kasi even graduating in high school sa Quiapo is a rare accomplishment. So nagtiyaga siya sa high school. Ang kwento niya, nag-aaral siya sa street lights. Minsan tutulog siya, mayroong babarila, nag-aaway lahat. She grew up in that kind of environment. Pwede pa pala ako makatapos ng high school ko. So sinama ko siya sa yung libro ni Angara because it's a classic example of an opportunity na misplaced kung hindi ka mag-aaral. Isa pang karakter ni Totoy, no? Na-obserban ko siya. Na-obserban ko to. You always take no for an answer. Yung sa kanya, walang imposible. Yung pag sinabi, hindi pwede.
bakit hindi pwede? Ang dami tanong, pwede bang ganito? Bakit hindi pwede? Parating, bakit hindi pwede? Parating, he always take no for an answer. I think it came from my other background. Marketing Sales. person. Sales. So sales. So I never take a no. I don't get disappointed easily. If you say no, the more work I have to do is you really have to convince me why no. And if you cannot convince me, then I have to find reasons to do it. So yung prison work is 6 years. Actually, the pictures that I photographed is a violation of my guidelines. But I told him I have to do this because what I'm trying to do is not only document the problem, but I'm using this to help you. So I'm now really working hard doing legwork on how the government can integrate the penology system. The BGMP, which is the most professional group, have their own system. Bureau of Correction is another entity under the Department of Justice. Then the provincial jails is under the governors. And when nanalo, padre, nanalo ako, gusto mo warden ka. Walang formal training, whatever, they become warden. Kita lahat, everything. But it's very unprofessional. But my position when I was doing this is that no matter how good the people in the prison system, how well-trained and everything, they cannot solve the problem because the critical problem is institutional. There's no space. The government has to allow money and budget to improve the condition. So, I went there, pumapasok ko within the jail. Pinakausap ko mga tao, sa Quezon City, pinapakain ako ng mga tao lahat. Hindi ako kinakabahan. I've never been afraid na baka nasa loob ako. Mabubuga ko. That's part of the risk that we have to take. But I was really committed to the work that, kahit yung sa Quiapo, nung I was working in Quiapo, I arrived at 4 o'clock on Philippine Airlines. By 7 o'clock, andun na ako sa Quiapo. Up to now, sa araw sa Quiapo, I'm still visiting the people who have photographed for years. Their conditions. Some have died already, yung mga relatives. Hinahanap ko pa rin yung mga taong, kasi you establish a relationship with your subject. So you're not only there because you need to take a picture. You really have to be concerned. I always say that to be able to do this kind of work, you really have to feel their anger, their anxiety and everything before you can really capture the essence of who they are with pictures. Kasi pag hindi mo naintindihan, yung mararamdaman eh. And then, once you understand who they are, and yung mo sila, you can transform. Alam mo na kung anong bagay, anong litrato mag-i-emote ng kanyang kondisyon. Pero wala bang, yung pagpunta-punta mo sa Quiapo, wala bang nagsasabi sa inyo na, Manong Rick, yung anak ko, pag-aralin ko naman. Meron ganun. Meron ganun. Actually, they will sa Paterno Street, they will bring their children to me. Kala siguro ako, bigay scholarship. Papakilala na ako, mag-umusay ko sa klase, ganyan. So I explain na, wala akong pera, pero in-encourage ko sila. Especially now, sabi ko, this is a big opportunity for mga magagaling na bata. Halos pwedeng libre na lahat ang pag-aaral. Dahil yung state colleges and universities, libre na tuition. If you finish high school with good grades, you can apply for UPCAT or other institutions, you can get free colleges. Trabaho na lang ang kulang. Trabaho na lang ang kulang. After that. Pero, kung marunong yung bata, talagang ma-encourage. And doing the Angara book was that. Sa Mindanao, sa Pangasinan, I've seen kids talagang mahirap. Kino-compare nila yung buhay na the first 2 years na walang free tuition and yung second 2 years na may tuition sila. In fact, one I featured is, what's her name? Stephanie Manrilla from San Pablo, who graduated cum laude at Los Baños. So, the first 2 years, hirap siya, nangungutang sila and everything. So finally, sabi nga niya, I'm really disappointed that algorithm can decide my future as a student.
So after that, yung scholarship niya, talaga nag-aral siya naman. She graduated cum laude. So what I'm doing for her for the last 2 weeks is I'm introducing her to people, my connections in university in Japan. So hopefully she'll find a way to get a master's scholarship. So Rick, what's next? Meron bang bagong libro na ginagawa or at least another Kaka-sequel project? ba yung mga ibang ginawa niyo, Well, sir? I just finished, I'm launching the Angara book next Tuesday. And it's a commission work. But what I found out working on this project, because my background is human rights, everything, right? But with this book, in fact, my statement is the legacy of Angara should be about yung legislative legacy niya. If you're talking about PhilHealth, TESDA, senior citizens, National Museum, NCSCA, marami pong iba, high school, pre-high school, and everything. So, yung legacy niya should be a model for future legislators. We've been electing people who are in Congress and in Senate who are window dressing. Just because they're popular, they get elected, but they're not doing anything. Hindi, maraming ganun. Kasi nagsayaw lang ng bodots eh. Senador. Kaya tuwing sasayaw lang siya ngayon. Although this is Angara, but my statement is really to make sure that we don't elect people like that. Yari ka, color? ka na pananalo. Yeah. Color na, no? Okay. Makaramihan dito, color na yun. Yeah. When will Maraming sana? you're going back to the US na po agad? On the 28th, but I'll be back in November. Rick, thank you for Thank you. Maraming salamat, sir. So, yeah. Oo, tsaka Buhay. mabuhay yung gawa mo, your work. At ito nakita natin documentary pero using pictures. Pictures, May ginagawa siya ngayon pero wala pang funding eh. Hindi pa kompleto. I'm not. Never, sa trabaho ganito, you don't wait for the funding kasi wala kang mangyayari. You just shoot. Just do the project and see how far you go. Like the Human Wrong is funded by IBP. Yung Quiapo book was funded by the tatlong tao. Kasi I was thinking of doing crowdsourcing. Sabi ko, I can get $50 here, $100 here. Sabi ko, why don't I start first yung malaki? I need 3 person who could give me $5,000 each. So in-approach ko yung tatlong tao na kakilala ko, kaibigan ko, alam kong may perang extra pera. Sure. Nagbigay sila tigwa 5,000. I got the book Buti pala, hindi tayo in-approach ni Rick, ano? Oo. Kasi ubus yung 15. Mabibigay. Hindi, may $15,000 po eh. Kasi talagang yung kaya sila sabi ko sa iba, you do this kind of work at naghihintay ka na to make money, you're not gonna make money. But you really have to do it because there's a need for it. Yeah. Kasi yung makatulong ka ng konti, if you open eyes of some people, it's good enough. Kahit isang tao lang bagong it's good enough for me. Thank you very much, sir. No, thank you. Hope to see you again. Oo. Rick, wala ka bang gustong sabihin o panawagan kung saan ka makukontak ng mga nag-aspire maging photographer ng photo documentary? Social media. Social media. albirocamora@gmail.com. Sa WordPress, sir, nakita ko yata yung may WordPress din. na ano. Facebook. Facebook. Sa Okay, just Facebook, look for him hindi there. Toto yung pangalan niya. Rick Rocamora. Rick Rocamora. Okay. So, wag po kaya alis, magbabalik po ang inyong programang Wag Po. Thank you. Balitang pang-agahan. Balita sa tanghalian. Balita pa rin sa hapunan. Sausawan mo pa ng maaanghang na komentaryo. Round the clock na Mayong balita. Luzon, Visayas at Mindanao. Bigyan natin ang mga balita sa likod ng balita. Bawat balita may iba't ibang mukha. Iba't ibang angulo. Ano nga ba matutunto ng Siksik sa impormasyon at busog sa opinyon. Salamat, Jesus. At Biyernes ulit.
na may intelihenteng diskusyon pero bumabanat. Welcome po sa 2 oras ng Boljakan at Kabugan. Ito po ang Boljak. News at komentaryo. 1 PH. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. With the capital A para sa Love Idol. Ang programang tumatalakay sa buhay ng mga bagong bayani, sumasalamin sa tunay na karanasan ng mga manggagawang Pinoy sa ibayong dagat. Ang boses ng mga OFW sa radyo. Samahan si Maricel Halili tuwing linggo, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. Ibayong Pinoy sa Radyo 5 at 1PH sa Signal Channel 6. Anumang ikot ng bola, anumang hampas ng raketa, anuman dapat pag-usapan ukol sa mga pinaka-pinag-uusapang atleta. Lahat ng matitinding detalye, anggulo, drama sa loob at labas ng laro. Ihahatid na ng matikang sportscaster Ron De Los Reyes. Aksyon Sports. Tuwing linggo, alas 12 hanggang alas 2 ng hapon. Hanep, angas, tikas. Aksyon Sports. Sa Radyo 5, 92.3 News FM. Kahit saan ang pangyayari sa Metro Manila, may ulat na kahit anong kaganapan. Matatalakay niya at kahit Sabado pa, walang humpay ang mapag-uusapan. Metro Sabado. Metro Sabado. Uunahan ng season reporter by heart na si Alex Tinsay. Kakibat ang mga natatanging reporters ng News 5. Metro Sabado. Metro Sabado. Iikutin namin ang Metro para saan man ang pangyayari. Nandun kami alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali sa Radyo 5, 92.3 News FM. CTA yata. Okay, nagbabalik po yung programang Wag Po. Okay, we have like S.H.A.B.U. a lot of time. S.H.A.B.U. tayo. S.H.A.B.U. Yan. Salamat Jesus at Biyernes uli. Yan. Ito, makikishabu uli sa atin si Tito Melvin. Tito Melvin. Shabu-shabu na. Hindi. Actually, ang medyo pinagtataka namin the whole day ngayon ay sumunod ang lahat. Sumuko. Deadline. Sa Sumobra pa deadline. Kaya lang sumobra dito, Manny. Oo. Yung 19 something, parang sumobra ng more than 2,000 nung ano. Naging 2009 yan, to be exact. To be exact. 2009. So nagkaroon Diba? tuloy ng press ko ng DOJ na tinigil pa sumandali. Actually, Sandali lang. ang sinabi nila dun sa kanina is hindi naman namin binabawalan yung re-arrest ng PNP. Diba? Kasi ang may karapatan lang magsabi noon na i-hold yon yung presidente kasi siya din yung nag-utos eh. Pero yung PNP naman,
sila na mismo nagkusa na, oy, teka, para maging maayos to, hintayin muna namin yung final, yung clean list ng GCTA from DOJ. Ang problema, sabi ng DOJ, wala kaming mabibigay na definite na time frame kung kailan namin mabibigay sa inyo yung clean list. Kasi yung original nasa Senado pala. Di ba? I think yung mga sumuko doon lang nag-base sa pahayag ng Pangulo. Nakakot lang. Kung pinakawalan ka, bumalik ka. Okay, Pero hindi then, nila kina-qualify. Dedoral lang, sutukil. Ikaw ba naman? May reward mo na, 1 million kahit hindi ako kasama doon sa GCTA, gusto sumuko. Baka mamaya, masutukil. Kaya Sumobra. Ang explanation ng DOJ kanina, yung iba kasi, may mga sumuko na hindi sila GCTA, kundi yung the usual parole. Pardon, diba? Yung mga old age na kaya pinakawalan, nagsibalikan kanina sa takot doon sa sinasabing sutukil. Baka nga meron dyan, di pa nahuhuli, sumuko na. So kaya na problema nila, diba? nagsibalik, yung listahan ay hindi masyadong dapat gawing batayan. Hindi nagtutugma. So nagkagulo yun. Magulo talaga kanina. yan from the start, I think. Parang si Rulito Go. Pinuntahan sa bahay. Hindi pala siya kasama ron. Kinakatok daw nila Ang tanong ko sa inyo ngayon, mga tito, maganda ba yung ginawa ni Pangulo na sinabi niya na shoot to kill kayo? So gusto mo, batikusin kami nila Hindi, gusto ko lang malaman. Nung mga troll. Gusto ko lang malaman paglilinaw po, tanong po ni Paul Padua. Si Paul yan Gusto ko lang malaman yung mga opinion ninyo. Yaman din lang na matagal na kayo sa Ako ibabase ko sa mga lawyers na interview ng lahat ng mga programa rin ng stasyon na to. Hindi tama. Mali. Kahit marami hindi po ako ang mga lawyers na in-interview ng mga programa ng mga shows dito. Kahit marami sumuko. Sumuko sila dahil takot sila. Kasi dapat, shoot to kill, may reward. Tsaka may reward kung ibenta ka nung kapitbahay mo o kanang kamag-anak mo. May naglolo ko kakaina sa STL Hello, kilala natin kung sino. Sabi niya parang, sino-sino ba yung nasa bounty list? Kasi hahantingin na rin daw nila kasi 1 million. Pero wala naman kasing binigay na bounty. Laglag ka ng kamag-anak mo, galit sa'yo, no? May 1 million na siya. Nakaganti pa siya sa'yo. Diba? Kayo naman, nagbibiro lang naman yung matanda Hindi naman siya seryoso. Hindi naman siya seryoso dun. Kawawa naman yung mga sumuko. King Sal Panelo siguro nagbibiro. Kaya tinanong din kay Nograles, Secretary Nograles, paano po yun kung may magsusuko talaga, may magtuturo? Paano yung may nakaready raw sila sa DBM? Aayusin daw nila. Parang may isa pang problema kung ba't nagkagulo sa listahan, tingin ko. Kasi guest namin yung mga DOJ nung nakalipas sa 2 araw. Sinasabi nila, Tito Patrick, matagal na palang hindi sa kanila yung yung jurisdiction dun sa tinanggal sa kanila kasi ngayon binabalik sa kanila. Wala sa DOJ? Wala sa DOJ. Yung Bureau of Correction. The President. Kasi doon sa may sarili siya. Bureau, yun. May siya. So, kaya may ngayon, law ngayon daw may problema na kailangan na lang yung pasanin. So, nagkakagulo talaga. So, basically, may ganong problema. May law na strengthening the Bureau of Corrections, tapos binawasan yung powers ng ng DOJ. Okay. Grabe. Kakaiba. Ulo-tuloy niya talaga, Senado at Kongreso, di ba? Sila gumagawa ng mga batas na yan. Parang. Yung confusion is coming from the laws na hindi napaling. Paling na naman. Paling. LRT extension. Paling. Si Eliazar, tuloy lang daw ang kanilang paghahanap. Yung, ano yung tawag sa kanila? Yung team na tracker teams. May hanapin pa sila. Kaya nga, sumobra na nga. May sukli pa. Masyado naman masisipa. May sukli pa. Mga 1914 yun. Umabot ng 2,000 na. Malawit ng militar si Albayalde. Kaya dapat pag si Eliazar. Pakitang gilas kailangan. Pakitang gilas. Manampal uli siya. Mani, saan pa punta niya? Kung siya pamalit. PNP chief. Baka pamalit kay Albayalde. Sino si Elizar? Pero si Albayalde, malamang yan. Saan ang may biyahe? pupunta niyan. May pupunta pa rin yan. Wala pa tayong balita kung saan siya pupunta. In most cases, nire-retain yung mga yan, di ba? Usually ba, Tito, kung sino yung NCRPO chief, yun ang... Hindi naman. Traditionally. Hindi rin. Kung sino kursunada ng presidente. Oo. Kasi si dating PNP chief ni Pinoy, galing Central Luzon yun Siya na, paborito rin yun. Naging bodyguard niya nung nanay niya
Si Bato, di ba? Bato, galing Davao, di ba? Davao City Police Chief. Okay, alam niyo may konsuelo naman yung mga sumuko, ano. Hindi ko naman gustong gawing funny ito, pero may konsuelo na hindi sila ihahalo doon sa pinanggalingan nilang maximum. Doon muna sila sa ano. Karamihan ngayon, yung more than 2,000 na yun, sabi ng DOJ ay inilagay doon sa minimum security at hindi sila ihahalo doon sa Ang kaso, ang sikip. Masikip eh. Yun na nga, actually. Nirelocate na nga yung iba doon sa isang training facility na na hall. Pero ang dami pa rin nila. Teka. Ito, Joby. Basahin mo yung card dyan natin sa ilalim. S.H.A.B.U. Baka mabahay-bas na tayo. Baka tayo baka tayo tokang dito. Pakidefine ulit, Tito Manny, kung ano yung sabihin Salamat, Jesus. At Biyernes uli. Meron kasulat doon. Acronym ng ganun. Correct. Kasi kung S.H.A.B.U. lang, matutokhang tayo niyan paglabas natin. Tayo niyan. Teka muna, tingin nyo ba ay makakalagpas ng araw na to na walang ihirit si Senator Tito Soto tungkol sa iso na to? Meron ba? Paul, basahin mo naman. Kasi may duda siya di ba? Na yung mga inmates daw. Mga pang OTJ yan datingan. Oo, OTJ. Pelikula. Ito yung mga utusan. Si Joel Torre. Tsaka si Gerald Anderson. Si Gerald Anderson na paborito natin. Pinag-aagawa ng yun. Yes. Kasama si So yun ang kanyang duda. Na may mga assassin daw sa loob ng So yun ang trade-off. Okay, laya kayo pero ito gagawin. Pwede naman. Based sa OTJ. Na may part 2 soon. Mukhang nanood siya ng OTJ. Pero nangyayari talaga yun. Pumunta kay Jared Teller eh. Yung dating DILG. Jaime Ferrer. Dating COMELEC chairman at DILG secretary. Ang pumatay doon galing sa loob eh. Ganun ba? Sa La Huerta Binaril yun eh. Sa Parañaque. La Huerta, Parañaque. Sa kanyang baryo. Bahay niya. Malapit sa bahay niya. Paglabas, pare ko. Anong kaso nun, Manny? Naalala ko yun, pero hindi malinaw ko ano yung sinasabing punot dulo. Ng assassination yun kay Secretary Jaime Ferrer. Panahon ni Cory nangyari yun. Mahirap malaman yun kung ano yung awayan dun eh. Pero bakit ka pa kukuha ng assassin sa loob ng Bilibid? Ang daming riding in tandem dyan. Hindi, kasi... Hindi, baka nga yung mga riding in tandem galing dun eh. Kasi hindi sila pagsususpect isa yun. Hindi sila mahanap kasi nasa loob. Kasi nasa loob Sa loob. Pag nahuli, sabihin lang, tumakas. Tumakas yan eh. Parang sila yung Red Scorpion. Makikipagbaril tapos nawawala kasi binibigyan ng security ng buhos sa Southern Tagalog. Pero nung kinidnap nila sino yung isang Japanese? Waka-Oji. Hindi Red Scorpion kay Barnes. Kay Barnes pala, kay Barnes. Okay, Barnes, yung American. Michael Barnes. Michael Barnes. Businessman. At dyan napatayan sa Mandaluyong. Isang apartment. Yung mga tauhan. Yung mga tauhan. Dito sa may Shaw Boulevard ata, napatay mga tao. Pero si Alfredo Joey De Leon, sa may probinsya ata napatay. Probinsya, Sa may, I said somewhere in Central Luzon ata yun. Pero malaking operation yan eh. Biro mo, bumibili pa ng barko. Oo? Oo. Okay, bako tayo pumunta dun sa sa usaping S.H.A.B.U. Spa? Weekend may SPA. Doon na tayo. Pag-usapan natin. Hindi, maikli lang ito. I mean, hindi natin pwedeng medyo isnabin yung yung issue na may namatay na naman sa Baguio hazing. Yung CMA cadet. Yung bagong pasok. Ang plebo. Ang bata, nakita mo yung yung litrato ng plebo. Bugbog eh. Yun na nga nung in-autopsy. Anak ba siya ng general? Hindi, anak ng municipal councilor. Municipal councilor. From Cagayan. Napagtripan. Mukhang napagtripan. Ba yan? Yes. Siya. So, na-prove na sa autopsy na blunt objects hitting several parts of his body. So, maga, in short. Graduate ang Xavier. Senior high. Mabilis umamin yung mabilis umamin yung pamunuan ng PMA. Pero hindi nahuhuli parati kung sino ang nag-conduct ng hazing. Hindi, may dalawa na lang nakakulong eh. Ganun. Meron ng several witnesses na hindi lang pinresent kanina, Panginoon, doon sa press con sa PMA, pero meron ng persons of interest. Actually, yun ang tawag pala. Persons of isa doon interest. graduating pa. Freshman pa lang dumadaan na sa Hindi. hazing yung
mga yan? Actually, freshman talaga ang hinihaze. Hazing. Hindi pagtitripan. Tinitira ng nung Mga senior nila. Second class. Pag anak ka ng general o anak ka ng colonel, every time mapublish ang pangalan ng tatay mo, Jari ka. napakain sa yung jari, so Google Pay ka. Wow. Yun ang tradisyon Yun nila. ang tradisyon nila. Pero, wala pa akong nabalita ang anak ng general na namatay dyan. Oo. Meron. Meron Meron ba? anak ng general. Anak ni General Ramos, kapitbahay namin. Namatay, Panahon ah? ni, Oh. natatanda mo man ni Andres Ramos. si Andres Panahon ni Ramos. Marcos. Isa sa mga kanang kamay ni General Verion. I think nag-Northern Luzon, somewhere yun. Anak niya, PMA, patay. Ang patay sa hazing din. Ay, yung isang barkada ko, natanggal. Dahil sa hazing. Sino to? May barkada ako na dapat classmate ni Bato. Natanggal kasi hazing. Ang binugbog niya anak ng general. Yun lang. Tinabol siya. Yun lang. Oo, nabeltahan. Marami sila. Pero yung mga kasama na ng bugbog, mga anak din ng general, absuelto. Hindi siya anak ng general, tanggal siya. Yan. Pero ang tagal nung ang tagal nung balita na may namatay uli na cadet diyan. The last time was 2001. 2001. 2001. So, And before this, ang isang celebrated na hazing, yung si S.H.A.B.U from UST. No, I mean from hazing related. From PMA. 2001 yung huli. Yung huling record case. 2001 tapos ngayon. So, 18 matagal years. din yun. Natatagal lang nga ng Polpado. Siguro dapat every 5 years. Hindi naman, parang ano, di ba? Parang Progress. Progress yun eh. Kung dati, lagi kami nababalitaan Kasi na. may mga babae na ngayon eh. May mga babae na. Meron na. Tsaka mabilis sila umamin ngayon. Dati parang Walang mami. nagtuturuan pa eh. Di ba? Manny, anong ibig sabihin ng may mga babae na ngayon? Ano epekto nun? Tingin Sa ko hazing. mas lenient na sila eh. Kasi kung puro lalaki yan, Mainit. Magkakabasagan agad ng mukha eh. mas madaling pumitsara eh. Pero kung may babae sa Medyo may hiya pa kayo eh. Di ba? Sabi ni RJ Acurantes, sabi niya po yan, tapos gusto niyong ibalik ang ROTC para madisiplina daw ang mga bata. Sa ROTC may hazing din eh. Hazing din doon. Yung mga kandidato for officers. Yun. Pinapadol yun eh. Yes. Mas kung ano yung pinapagawa. Sa C80 pa nga lang, nung panahon ko eh. C80 high school. Meron ng hazing na eh. Meron. Diyos ko lang na alam ko. Officer ka ba, Manny? Ha? Kaya hindi ako nag-C80. Okay. O paano ba yan? May mga anak kayo na bata pa? O mga, siguro hindi naman apo, no? Basta kung may mga apo kayo, may mga anak kayo, basta tanggapin nyo na merong issue about polio ngayon. 2 cases na. Yun lang. Sa medyo pag-aralan nyo po ng konti yung issue na yan. Eradicated na po ang polio. Almost 20 years ago. Ang masamang balita po bumabalik. Bagong strain daw to eh. Bumalik siya. Ang sinisisi nila yung nagkaroon ng gap dun sa vaccination that allowed polio to come back. Sinisisi din naman si Percy Acosta. Ang daming meme. Ang daming meme na kumakalat na siya yung sinisisi. Kasi dahil sa scare sa timbak siya, ayaw na naman magkulang magpabakuna. Yun. Although may nakausap ako, mga Tito. Malaking bagay ito eh. May nakausap ako dating taga UNICEF. UNICEF helps procure vaccines for the Philippine government. Yes. Kasi sila ata may diskwento sa mga pharmaceutical companies. Yes. Okay. Ito lang this is what was pointed out. Over the last 10 to 15 years, bumaba ang rate of vaccination sa Pilipinas. 10 to 15 years ago, nasa 80+% na tayo vaccinated, yung mga bata o kung ano man. Now we're down to 60+. Dahil sa timbak siya yan? No, that did not happen overnight, Tito Manny. Okay. So We're talking about over 10 to 15 years, over a period of 10 to 15 years, vaccination rate in the Philippines has dropped from 60+ to from 80+ to just 60+. Ang sinasabi na nakausap ko na tiga UNICEF, it's not the Denvaxia controversy. Not yet. To begin with, that's just a 1 to 2-year-old investigation. That's not enough time for polio to come back. What they're saying is, mababa yung rate of vaccination over time because of implementation.
hindi napapatupad ng DOH Mga programa yung nila. mga programa So, ng yun yung vaccination. cause nung Komplikado Manny Yung vaccines, kailangan mo yan. Kunyari, a central office will buy. Kailangan mo ipadala sa mga... Nag-decentralize na eh. Oo. Pero may support yan, Manny. Kailangan mo may freezing o storage mo, refrigeration and all that. At saka you're right, decentralized. So it's really a logistics problem daw Hindi problema ng naging investigasyon o kung ano man. Kasi 10 to 15 years since bumababa talaga yung ring doon. Kaya nga, so that may be yun sinasabing sistema na yun yung cause nung decline. Nung use, ano? At saka, so nakakatakot and kasi with that yung pagbabalik ngayon ng polio. Yun So parang hindi posibleng may kinalaman doon yung Dengvaxia controversy. Pwede. Besides isa pa sinisisi baka yung mga anti-vaxxers. Tingin ko wala masyadong anti-vaxxers dito. Wala. Hindi nga nila naintindihan. It's a very Western idea Yung concept na ayaw nila Pero ang bumabalik na maraming sakit ngayon, no? Measles, dengue, tsaka polio. Baka meron pang iba na bumalik. Ito, yun na nga. Tama si Tito Patrick, o tama ka, merong isang guest tayo sa sinabi yan yung pwedeng hindi naman yan yung dahilan no? Pero merong yung systemic problem na yun, yung problema or yung management problem na yun, yung dahilan nung decline ng use kaya parang steady yung decline ng pag-use Kaya nga nakakatakot ngayon na ano kaya yung resulta nitong nangyayari ngayong scare sa mga darating pang panahon. Kasi nangyari ngayon, nagiging politicized. But both sides are politicizing the vaccination issue. Both sides, Yung mga nagsasabi na kasalanan ni Persida dahil doon sa Dengvaxia scare, sinasabi din, kasi kasalanan niya nakarang administration dahil pinulitika naman yung implementation ng Dengvaxia. Let's remember, Manny, pinatupad yung panahon ng eleksyon. So, parehong ganun Both sides are politicizing it when actually iba ang dahilan kung bakit bumababa yung rate ng vaccination sa Pilipinas. Tignan mo yung tignan mo yung health budget for 2020. Binawasan pa Nabawasan pa yung health budget. So, napolitika na nga Hindi, itong next year, 2020. So, bumaba pa yung health budget, dapat siguro yun ang bigyan ng suporta ng mga congressman ngayon na ngayong gabi ata ipapasa yung budget. Ipapasa na daw nila. Oo, ngayong gabi. Bumalik yung mga congressman na natin kanina, guest na nagbalikan because of the vote. At tapusin nila ngayong gabi raw. Yun lang, I think, yun ang sinasabi lang ng taga-UNICEF, the decline has been happening. Gradually. It has been happening. Yes, it's been happening. We've gone from 80+% to 60%. To 60%. Kaya nga, so tama yung theory natin. Over the last 2 years or what? Tama yung theory ni Patrick. Ito yung supply, implementation. Kasi komplikado yan. Kailangan mo na refrigeration, storage ng mga vaccines. Transport. Minsan, down the ground, ang problema niya. For example, sa araw nito magpapabakuna. Minsan, yung nanay na kailangan dalhin yung bata sa center, nagtatrabaho. Hindi available. May mga ganun. Dapat isama kaya minsan walang nurse na mag-administer. Dapat isama sa 4-piece ngayon yan. Isama sa? 4-piece. Better implementation na siguro. 4-piece. So it's got nothing to do with, I think, it's not got nothing to do with politics really. Pero dahil napupolitika, gumugulo yung At saka ang magandang implementation niya nung panahon ni Juan Flavier. Yes, oo. Kasi napaka-proactive ni Flavier. Diba? Patak, di ba? Yes. Yung Patak Center, pati yung iodized salt, yung FBR salt na, na actually ngayon, may mga sectors ng ating community na tinitira yung iodized salt, yung FBR salt ni Secretary Flavier. So, napupolitika, pero I think ang problema lang talaga is implementation. It's just like population control. Kahit ano sabihin natin yung RH, kung ang naging problema, hindi naman sila namimigay ng condom, wala rin. Pero si Flavier, bukod sa proactive siya, magaling siya mag-slogan Yes. Magaling niya Yossi Kadiri, meron siya nun di ba? Mascot pa. Let's do it. Ano yan, sumikat yun. Kasi sikat na sikat yung Let's Do It ng Nike Air nun. Ginawa niya Let's Do It. Totoo. Sayang.
nakakamiss yung panahon ni Secretary Flavier. And alam naman natin, di ba, nilabanan ng simbahang Katolika yan. Pero nanalo pa rin. Nanalo pa rin. Although I think may epekto dahil he could have been number 1. I think he could have topped that senatorial election. Easily. Pero Easily. may konti epektor pa rin yung pagkontra sa kanya ng simbahang Katolika. Siguro kailangan na panahon na para makaisip ng bagong sayaw si Secretary Tayag. Yun. Yan. Ang tagal din niya nawala, ha? Actually, Diba? hindi ko. Yan ang problema dyan eh. Wala nawala eh. Pinagbabawalan na ata siya sumayaw eh. Yung mukha niya, ibang klase. Hindi, kahit ano magsayaw siya lang pakending-kending o papalik-baliktad. Hindi, na sideline yung panahon ni Janet Garin. Parang hindi sila magkasunod. Pero ngayon, wala pa siyang masyadong ano Dapat ngayon. Wala pa siyang gig yun eh. Malay mo naman, may comeback dance na soon. Maganda. Anti-polio dance. Ganon. Pero may iba ko ng usapan tungkol sa mga Anti-polio dance. vaccination. Anti-polio dance. Sinasabi ng craniosacral doctor namin na mas matibay daw ang katawan ng mga hindi nag-vaccination. Mga taga-squatters area kasi minsan immune na sila. Sanay sa mikrobyo. Lumalakas ang katawan nila. In fact, sila daw magsusurvive. Pag tinamaan tayo ng matinding sakit, na magkakamatay tayo lahat, sila possible na mag-survive. Yun ang mga argumento ng anti-vaxxers. Yan. Dapat masanay ka sa mikrobyo. Kasi malakas ang katawan daw nila eh. Actually, kahit sa mga sa mga parang ipis yun eh. Parang ipis. Paano pa dudumi yung ipis? Yung ipis ba yun na? Diba? Parang ganun yung mag-nuclear war lahat. Buhay pa rin yung ipis. Buhay pa rin sila. Tindi eh. Kaya pala si Pangulong Digong, mahaba buhay. Bakit? Iniipis eh. Tinuto ko pa. Tinuto ko pa. Oo. Ilangaw pa nga eh. Tinuto ko, ano yung timer yun? Timer kasi eksakto yun. Mga alas 5, tukko. Tuto ko yun. Alas 5 yun. Ay, naku. Matindi din. Meron pa tayo sa Lunes. Nako, Tito Patrick, basta magiging remiss naman ako bilang isang pro-science guy, ano? Kung hindi ko iaano na. Yung warning lang yun sa akin. Ang tama si Tito Patrick, pwede namang itong polio ay not because of the Dengvaxia scare or Persida Acosta. Kasi totoo na meron naman talagang decline dun sa vaccination at saka yung proseso at saka yung storage and everything. Marami talagang mali dyan sa proseso na yun, lalo na po sa ating mga ahensya na concerned, ano. Pero yun na nga, kung hindi aakto ngayon yung mga nasa pamahalaan o yung mga medical professionals tungkol dyan, tandaan nila na wala pa nga yung sipa nung politikang nangyayari. Yes. Parating pa lang yung sipa na yun eh. Parating yun. So dapat ngayon pa lang gawa na nila ng paraan. Speaking of sakit. Si Bikoy. Nako, may kasakit. May sakit. Nilagnat. ASF daw eh. ASF daw eh. Sabi ng mga trolls na ASF ang gago. Diba? Ano ba nangyari? Nilagnat daw eh. Tapos yung lagnat niya may pangangatog. Talaga? So, sa nervyos o pa? Hindi ko alam eh. May chills yung kanyang yung kanyang lagnat. Baka natakot dun sa ano. Nabasa ko yung post eh. Tapos may mga netizen, no? Nagko-comment. Sabi ng isang netizen, sagot ko na pang kape. May napitinto ba siyang hearing? Parang wala naman eh, no? Wala or kasi wala sa kung sa ko eh. Kaya siguro gusto ibalik. Or baka naman nangangatog. Nangangatog ba? Ano ba? May chills. May chills. Kasi naglabas ng ng isang article ng Philstar tungkol doon sa pwedeng maging resulta ng VP race eh. Talo. Kaya nga. Talo na. Grabe yun, Tito Manny. Nakikita mo ba? Petresol. Petresol. Ano story ng Philippine Star, Tito Manny? Nadagdagan daw. Lenny. Nagulat ako doon. Nadagdagan yung boto ni Lenny. Kaya laglag na si Bongbong. Wala na talaga. Hindi pa unconfirmed pa rin yung unconfirmed naman. Unconfirmed pa yun. Nakalimutan ko pa, sorry. Pero Philstar exclusive yun. Exclusive nung isang kolumnista nila. Kolumnista. Kasi let's remember a few weeks ago, in-announce ng Supreme Court na may result na yung preliminary. Tapos na yung bilangan. Tapos na yung bilangan. Hindi lang nila sinabi kung ano yung resulta ng bilangan ng sample. Sample na bilangan sa ilang presinto.
Tatlong So probinsya. apparently, this is the result. Allegedly, sabi, Nag-leak parang sa may leak columnist. from the columnist ng Philippine Kasi Star. ang nag-recount sa tatlong probinsya, yung Yung Camarines, pinili, yung pinili. yung Negros, no? Yung mga pinili. Baluarte Mga na pinili, LP yun eh. yung Baluarte ni Pero LP. ang pumili nun si Bongbong, ha? Si Bongbong. Oo. So, Kung napatunayan na may discrepancy tuloy yung recount. at bumababa yung boto ni Lenny, Recount talaga. pwedeng recount sa 18 more provinces. Oo. Kung wala, Tigil na Wala lahat. na. Oh, Oo. talo na. Talo Eh, na. tumaas di ba? Tumaas pa eh. Yun ang Di sabi. ba papadala sa punta sa Singapore ngayon yan? Nako Sino eh. ba? Ang itsura pa naman yung itsura ni Bongbong, parang tatay niya dati, di ba? Nagbo-bloat ang mukha niya. Pero tingin ko maski manalo si Bongbong sa initial recount, 18 provinces yung bibilangin eh. Ikaw yung tatlong probinsya na Naabot ang samsam eh. Ito pa kaya. 4 years, money. 18 Close to provinces. 3. Mukhang ano. Eh, hindi parang Zubiri and na mukhang made-default. kaduluduluhan na, di ba? Oo. Kaduluduluhan. Oo. Saka nagkaroon ng change of Talagang lalagnatin ka nga nun. Oo nga. So, Kung tama kaya, na. kailangan i-resurrect si Bicoy. So, Bicoy, Si issue. pahinga ka muna sa ospital. Spam Get well muna soon. pag-uusapan namin. Ha? Yan. Masahe. Ayan. Mahilig ka ba sa masahe? Yeah, ang sarap nun. Ang sarap nun. Dali. Oo. Dapat ang segue mo dyan, ang kailangan ni Bicoy, Masahe. Kailangan naman. I mean, relax lang. Oo. Chill, ano. masahe. Hindi naman ako sinasagot ni Paul. Mahilig siya sa masahe. Pero baka naman masahin gusto niya, basahin may tilapia pa kasama. Hindi, ito masahe na to, no? Tunying, makinig ka, baka gusto mo itong Ano ba yan? masahe na Ay, to. mahilig si Tonying dyan. Pero actually sa Egypt to, pero baka magandang idea para sa mga spa dito na sangkaterba ang spa dito sa Pilipinas. Ayan yung video. Ano? O, ayan ang video, ha. Ang pinapakita po dyan, naka-cover kayo ng towel. Tapos, sisilaban. Sisilabang ka. So it's like no? It's like an open, anong tawag doon sa yung mga bote-bote. Bote, oo. Anong tawag doon? Ventosa. Ventosa. It's like an open ventosa. Ayan. Gusto ni Bongo yan. Oo, ventosa. Gustong-gusto ni Bongo ang Ventosa. Akala ko dahil galing na sila doon sa impyerno. So, di ba, mahilig si Senator Bongo sa Panginoon Ventosa. talaga delikado tayo Di ba dyan. Galing lang eh. Galing lang. Hindi ko alam kung nakaka-relax yan, Ano ba si Tonying. Babaw? Paano ba si Babaw? Parang sisig yan ah. Parang, magluluto parang ba yan? binubudburan ng kung ano. Baka mukhang yan, wood yung chips eh. Carolina Creeper. Oo. Hindi kaya yan? Baka mga herbal. Hindi, Carolina Creeper. Ang litik yun. Yung, Okay. yung ang siling matindi yun. Matindi. O nakakatanggal doon ng muscle pain yan according sa information. Ito ang gagawin. Nasisimula doon sa usual na masahe na full body massage. Tapos pagkatapos, hatakpan ka ng tuwalya at kung katulad ng mga baso na yan. Tapos sisilabang ka. Pamatanggal ng lamig. Okay? Pero ibang klase yung baso na. Mukhang terracotta to. Pero at hanggang 1 minute lang dapat nakasindi ang mga yan. Kundi talagang lalaplusin ka. Kaya to, parang lechon to ah. Oo, Correct, parang correct. binubudbudan ng ano eh. Parang yung sawdust. Oo, kukot. Ay, ano? Kusot. Kusot. Oo. Baka nga kusot. Liliyaban eh. I think ang principle dito is, di ba, yung sakit sa katawan, lamig yan. Oo, lamig. Lamig. It's really that. Oo, kailangan tanggalin. No? So, anong ending yan? Wala. Hindi siya happy. Happy ba yung ending niya? Tanong ko kung anong ending niyan. Lalangisan ka ba dyan? Sa bagay, nag-init ka na niyan. Oo, di ba? Mainit dahil sa apoy, Happy ba ang ending yan? Mukhang kusinero yung Mukhang kusinero yung nagbabasahe. Naluluto ng flambe or something. Palagay ko, dakong papamasahe ng ganyan. Isipin mo, pagka yung nagmamasahe siya, galit sa'yo, no? Surugin ka. Tatakbo ka ng umaapoy, no? Hindi happy ang ending dyan. Hindi. I don't think so. Baka sunog eh. Lalaki pa yung masaya. Correct. Mahirap mamasahe. Yung Isipin pag lalaki mo, nagmasahe Egypt kasi sa'yo. yun. Oo, Egypt yung kaya lalaki yung masayista. Diba? Wait, hindi ko lang kung may video sila Chester at saka sila Jared nung marijuana plantation. Ang gandang tignan. Hindi naman magandang tignan. Medyo maayos. Sa San Juan. Maayos talaga lang. Sa San Juan. Actually, alam mo, ang kwento niyang yung raid na yan. Oo. Kagabi. Sa Pilipinas ba yan? Sa San Juan. Sa Pilipinas yan. Kagabi, nagda-drive kami ni Mrs. pauwi. Ihatid ko siya. Biglang tumawag sa akin yung isang staff.
ni Rafi, si Mau. Sabing ganyan, Sir Paul, tumawag sa akin si Colonel Jaime Santos. Kasi ano yun dating chief ng SOSHA. Na ngayon, nalipat na sa San Juan. So tumawag siya sa akin. Sabi nga, meron daw operation na mangyayari tungkol sa isang malaking plantation. Sabi nga, so natimbrihan na natin yung ganung istorya. Pinapunta natin ngayon si Dindo. And true enough, ayan yung na-discover nila sa Indoor, di ba? Indoor plantation. Isa siyang apartment apartment building siya Tapos nagrereklamo yung mga kapitbahay na nawalan sila ng tubig. Hindi, nawalan sila ng tubig Nawalan sila ng tubig. Tapos yung lagi daw walang tao pero nagtataka sila. Yung bill na dumarating dun sa bahay, umaabot ng 29,000. Tubig lang yan, Grabe yun, Yung pati UV light, pati UV light. Kuryente, 29,000. Ganun umaabot. Grabe. Kasi ayan pala, naka-aircon na yan, no? Oh, may mga electric fan pa. May UV light, may ganun. So tuloy-tuloy lang yung andar. Ginawang controlled environment yung isang paupahang bahay. Okay. May sunlight, may patubig, may temperature control. Kasi kailangan yung marijuana is usually grown in malamig cold places. Higher climate range. Yes. Okay. May sunlight. Ang ano pala si Mayor kasama ni Eliazar. May sunlight siya. Yan Oo. UV light yung mga gamit. Ito ito. Ito, hulaan ko. Wala silang nahuling bantay o ano. Hindi nila nawala. Chinese daw Chinese. Yan nga ang aking punchline. Chinese po ang nag-renta. Ayan, tingnan mo yung lugar. Okay. Ganyan siyang bahay. Medyo upscale. Parating wala. Aabutan lang yung nagbabantay. Baka kakabit ito nung story natin kahapon. Yan na nga, sinasabi. Kung kahapon daw. Hindi Looney. Si Looney. Hindi yung Looney. Si Chinese prostitution. Chinese sex workers. So, meron na rin sila. So, may supply ng ng babae, tapos may supply din ng it's really about entertainment. Entertainment for the troops in other countries. Pogo. Yan. Kompleto. Grabe. Pero ito, important tilapia. Exactly. Kompleto. May Pero pahangin yung binabanggit kanina na walang inaabutan, in advance kasi naaabisuhan sila. Yun na nga. Kasi may ginawa kong isang story. Tipster. May tipster sila. Pulis din ang tipster. Kung sa NBI din siguro. Kasi may isang story akong ginagawa, dito nahuli yan sa pagsangan. Yung isang French, na ang trabaho noon ay ginagamit siya ng French government na manggiba ng mga union sa mga estadong tumatayo, kinakalaban ng ang French government. Siya pupunta ron, magtatayo siya ng union. Yung tao na yun, napunta sa Pilipinas. So, tumira saan pare. Very ready yung lugar. Mga hours before, nakakalis siya. So, chinek namin, ang pinupuntahan niya, fine wine drinker siya. Bumibili siya ng sa Makati, kita Sulueta ba yun? Para ang sasarap ng wine niya. At yun ang aabutan mo sa bahay niya. Mga boting bukas na. Pero bandang huli din siya. Kasi, wala na nilagay. Hindi. Maaari kasi may naglagay din ng media Yung Frances, binigyan din, inabutan din ng NBI. Kailangan ko makuha namin yan, kailangan ko may video kami yan. Nakuha na siya. May tanong kami sa'yo, Panginoon. Handa ka na ba sa Lunes? Dapat. Handa tayo sa Lunes. Okay. Kasi, iinitin pa natin yung lechon na galing sa Cebu. Pasalamat tayo sa mga taga-Freeman. Yung chicharon at yung lechon. Salamat yun. Tumutulong din sa coverage natin yan. Nagsasubmit sila sa Star Group. Storya. Correct. Yung pala 100 years na sila. 100 years na, sila the pala oldest in Cebu. Nag 100 years ang Freeman of Cebu, isang jari doon. At ang panauhing pangdangal po nila ay walang iba kundi si Ami. Si Ami Pamintuan. Paano mo gato? Sali po sa lang tayo ron. Pulitzer awardee. Extra large, ha? Yung representative ng Yes. Digital 5. Okay. So again, samahan nyo kami sa Monday, ha? Baka naman kung kailan kami nasa bagong bihis naming tambayan ay naka-bihis talaga. Saka pa kayo wala. Tayo doon. Kakaiba tayo. Saka TV5 na tayo. Oo. So nandito pa rin kami pero meron pa pong dadagdag na pwede niyong panoorin, which is yung free TV po na Channel 5. Okay? Delete po. Si Ali
Ali Macbil. Ali Macbil, pabate. Taga North, Caloocan. Maulan po dito, ingat. Oo, Si Ali Macbil. Oo. North, sabi, sa Pangarap. Pangarap Village sa malapit North. sa Bunkers, Bill, sa Yeah. may malaria. Papuntang San Jose del Monte, Bulacan yun. Alam na, Yan, alam. alam. Babatiin mo na mga followers mo Yung dito, mga Manny. OFW, mga overtime Filipino worker sa Caloocan. Caloocan. Sa Eastwood, sa Okay. Ortigas. Tama. Oo. Tsaka dito sa likod ng Forum, Robinsons. Yeah. Marami rin sana, no? Ay, nga pala. Babatiin ko yung gumawa nag-duplicate ng susi sa akin. Ano nangyari? Si Rene Caruncio, taga Pasig. Mga Caruncio ng panahon na yun, talaga mga siga nung araw dito yun. Caruncio. Kapatid ni Eric Caruncio daw siya. Kapatid ni Eric. Yeah. Ako, babati na rin ako. Sige. Yung mga kaibigan natin sa newsroom. Hello, kanina pa sila nagbabati. Kasi sabi nila, Kuya Paul, batiin mo ako. Ayan, binabati ko yung mga kasama natin dyan sa newsroom na si Roda Magnaye. Ayan, mapapanood nyo siya sa Lunes. Yes. Si Roda. Ano gagawin? May gagawin? May gagawin. May gagawin. Sa tanghali, kakaiba gagawin po. Sasayaw. Sa gabi rin. May mangyayari rin sa gabi, ha? Kaya manood Marami kayo pong rito. mangyayari sa Lunes. Sa Lunes. Actually, no? Maraming mangyayari sa Lunes. So, Yeah. TV5. Sa TV5. Okay, pero si Tonying, papabatiin ko kasi Papabatiin mo kailangan papabatiin ka. Maraming, ano? Baka matalo nito yung ST this weekend. Hindi. Hindi malatalo yung Ako ST sa papatiin weekend. yun. Okay. Sa weekend dapat manalo tayo. Manonood ka ba? Sino ba kalaban? Oo, basta. Sino kalaban? Kayo. Go Uste. FPU? Hindi, mananalo FPU dyan. Tingnan natin. Ayun na. FPU yan. Go Uste, ha. Ako, bounce back. Fight Tamaraws. Natalo kami ng Adamson eh. Kaya masaya si Kristan. Masaya si Miss Kristan eh. Hindi kami nakapalag eh. Oo, okay. So, paano? Papaalam tayo sa set natin? Paalam. Paalam. Kailangan siguro humalik sa set. May miss natin to? May miss natin. Nako, di ba pwede dali sa baba to? Hindi, may hinanda ng lamesa para sa iyo si Tito Patrick. Ayan. Okay, so maraming salamat po sa inyong panonood ngayong gabi. At ito ba yung programang Wag Po. Sorry, hindi na kami nagpaalam sa mga nasa likod. Sorry, nakalimutan eh. Wala si Jerwin eh. Yeah. Thank you. Transmitting live from our brand new studio